stars, I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Alright, good morning, good evening, good afternoon po sa lahat. Ay, pasensya na kung na late ako kasi nag-ano pa ako ng mga dede. Ayan. Tawag dito. Naglinis pa ako ng dede. Ayan. Si Bill BG, may shoutout sa'yo si Bill BG. Ayan, si Apong Juan. Ayan, bigyan na ng music natin. Music muna tayo. Hindi lang. Ay, ito. Ayan. Ayan. Ma'am Jennifer Shield, may shoutout sa'yo, Ma'am Jennifer. Tapos si Alone, may ka-shoutout pong Alone. Ayan. Si Gigi, salamat Gigi. Apong Vergara, Banji. Ayan. 4 million in the house. Shoutout po sa lahat. Ayan. Ayan. Ayan lang. Ayusin lang natin tong ano to, naglulos na naman tong aking ring light. Si Bill BG. Tapos na yung pinlay ko Dali, para maano niya. Tapos na. Pag play ko. Bukas ulit. Ayan. Ma'am Jennifer, salamat po Ma'am Jennifer. Wait lang natin yung mga tao. Dali lang. Pasok ko nga muna itong ano ko. Ayan. Para naman medyo may sounds naman. Ayan. Si Bill BG, hello. Sabi naman this. Jennifer Shield. Ayan. 3 million salamat sa pinag-let. Sa mga pumapasok-pasok, maraming salamat sa mga tumitingin-tingin dyan. Mamaya. Dahil sa'yo'y nararamdaman. Upload ko kanina yung electric fan. Ayan. Sige po ma'am. Tunay na pagmamahal. Naglulos yung ano ko. Ayan. Ibigin kahit sino ka man. Low sound check. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng
Purnel, mega shoutout sa Purnel. Saya ang Ako, tamis dito ko at lang lambing live kasi nga naglinis pa ako ng sa buhay ko. wow, wow. Oh, oh. Sarap talaga ng internet sa Pilipinas, ha? Naglo-loading yung kanta. Hello po sa lahat, sabi ni Purnel Santos, sa Purnel. Balikan mo si Purnel. Kung hindi ka lang busy na Purnel, no problem, Purnel. Ano ba ngayon? 12 na, 2 days na lang Purnel, birthday. May hinihintay tayong mga mamalit na bahay. Ewan ko kung mag-vlog ka. Mag-vlog ko. Sa piling mo'y nagkatotoo. May na siguro signal. Saglit lang nga. Magko-comment ako sa baba. Ang lahat ng mga pangarap ko. Sige. No problem. Ikaw na nga ito, yarap to. Mag-vlog ko siguro. Check. Tanya, Razon. Okay. Lalo ko na yung application. Sao ko. Laging mayroong ulam. Isang MLB. May kasara sa'yo pang MLB. Isa lang. Tamsak ko sa kaharap. Salamat na. Huwag nyo skip. Para pandagdag sa ko sa revenue ko. Salamat sa mga kailan makasok sa puso ay mapabigyan. Not available yung video ng Kiss. Dahil sa'yo'y naramdaman. Ang tunay na Mahina siguro yung internet. ikaw na nga. Ang hinahanap ng puso. Ang siyang magbibigay. Alala ko mang concert ngayong Monday. Wala akong guest. Busy la. Baka next Monday.
Kids, daramdaman niyo ako, narinig niyo ako guys. Ka ata mag-concert. Ma'am MLB TV, shoutout po. Ay, tsaka Pobe. Sino ba yung mga nandyan? Si Saya ng tamis at lambing sa buhay. Putol-putol talaga. Oh, oh. Ayan. Okay ba yung ano guys? Hindi ako putol-putol. Sige, sige. Hindi na ako mag-music. Okay, sige. Hindi na ako magpapa-music na eh. Ito na lang yung sa StreamYard na lang. Para ano. Mahirap pala pag ano no, pag nasa ano ka, laptop. Mahina talaga internet. Dami kasing nakakonect eh. Ilan ba? 3. Siguro mga 10 or 12 ang nakakonect. Yan, ito na lang music natin. Ayan, 8 million. Shoutout sa ating 8 million. Salamat sa mga nandyan. 8 million. May na yung signal kayo na po. Ako balo. Hindi ko alam kung mahina yung signal dito eh. Black mula pa. Hindi pwede. Hindi pwedeng i-block sila kasi ano, asosyo ko sila eh. Baka pagalitan ako eh. Hindi pwedeng i-block. Pag binlock ko sila, magagalit sila sa akin. Okay. Okay, sino po yung mga pwedeng pag-graduate dyan guys? Sabihin nyo lang po Baba nyo yung bahay nyo. Saan na yun? Hinahanap ko yung ano. Paano yan? Wait lang ha. Wala akong concert ngayon Monday kasi wala akong guest. Baka Monday na lang. Angat program muna tayo. Angat program, okay? Kailangan talaga internet eh. Hangin. Ayan. Wala na mag-comment niya wala ka. Streamlet. Yan, nakikita ko na. Jennifer Shield, ayun ma'am Jennifer Shield. Good vibes. Yan. Pag-graduate mo ko. Antayo. Ayun, Civil VG. Ayun, sa lahat po ng mga road ano po, sabihin nyo lang po ha. Wala pa kasi yung mga hinihintay ko na maliliit na bahay. Camshack. Ayan. Mag-concert. Ayan, mag-music, sabi ng Apuranel. Mawala ka po, sabi ni Ma'am MLBTV. Oo, nagpa-music kasi ako kaya ang ginawa ko, ito na lang music sa StreamYard. Pag-graduate mo ko, tignan ko. Oy, kids! Hindi ba monetize yung bahay mo, kids? Sabi ko sa'yo nung isang araw pa, nung pumunta ako dyan, di ba? Sabi lang patay natin. Mga secret. Ma'am Abit, ma'am, salamat po, Ma'am Abit Valdez. Ayan si Ma'am Abit Valdez. Ken TV.
Kumusta ka na, Ken TV? Kumusta po kayo? Kumusta kayong guys? Sabihin nyo lang po sabihin nyo lang po kung gusto nyo po pag-graduate na kayo, 1.4. Ayan, type nyo lang yung kapogi ha. Nightbot po ang bahala, okay? Si Ken TV. Si Ken TV. Ito yung ano niya eh. Kumusta na Ken TV? Apong Ken TV. 9 million yung sa house. Shoutout po sa lahat ha. Maya po sabi ni. Kumusta na ka? Monetize na ka ba? Ken, monetize na ka ba? Okay ka na ba? Monetize na ka rin ba? Ma'am Abits Valdez, salamat po Ma'am Abits Valdez. Kung gusto niyo pong umakyat, sabihin niyo lang po At ibababa natin yung aglan. Ibababa natin yung hanggang baka sakaling may umakyat. Guys, meron po akong upload guys. Baka gusto niyo panoorin. Kahit sakit lang, mga 1 minute. Importante may views ako. Thank you very much sa mga nag-views. Yan, tingnan natin. Ako kumakain. Sige, okay lang. Ma'am Lice Ram. May ka-share lang sa'yo, Ma'am Lice Ram. Andyan na yung... si Ma'am Lice Ram, nandyan siya. Thank you, Thank you, Ma'am Lice Ram. Kung gusto nyo pong umakyat, sabihin nyo lang po, Salamat sa patamsak, Ma'am Lice Ram. Galing na singer to eh. Salamat po, Ma'am Lice Ram, ano ko muna tong mga members habang may konting muna tayo. Asan yung playlist ko? Kasi nalagaan ko din yung mga members kahit pa paano. Sila yung bumubuhay talaga, no? Sila yung tumutulong sa akin. Ayan, kaya ipin muna natin yung mga members. Ayan po lahat ng mga members nandyan. Nandyan po lahat Comment lang kayo sa mga nandyan guys Mamaya po host. Kiramdam po muna ako sa mo. Sige Ma'am Lice Ram. Sige po. Abit Valdez, kung gusto niyo po kumakyat, sabihin niyo lang Ken, kung gusto mong bisa ka makyat ka. Kids, kung bisa, di ka pala bedi. Di ka palang alagaan. 2 million. Anong 2 million? Road to 2 million na ako. Tapak CPR. Sabi na. Ilinisan mo na lang. Ano mo na sila. I-mute mo na silang lahat. Ma'am MLB. Alam ko meron ka pang dyan. Meron ka pang code dyan. MLB. MLB. Ayan. Si Ma'am Lice Ram, alam ko, nandiyan na sa nakapin yung mga bahay. Si Kits. Meron na rin si Kits 1. Ayun guys, 12 million. Salamat sa 12 million. Sino ba hindi natin, iba natin yung bahay ni Ma'am Abit kasi nandiyan siya. Papaano. Meron pala siyang premiere. Tamsakan natin. Tamsak na ako, Ma'am Ma'am Abit. Siguro okay na muna yung mga ayuda sa mga 10-10, pwede na siguro yun. Okay na yun. Importante, may Abit. Apong 1, mimingat ka Apong 1 pa mag-drive. Ayan. Si Ken TV. Si Ken, minja kasing dalan yan Kaya hindi ko ma-search yung bahay mo, Ken. Apong Ken. Hindi ko ma-search. Ken TV. Ang dami kasing Ken TV Oo, welcome po. Andiyan pa ba yung bahay mo, Mama ng MLD, di ba? Dati kang member sa akin dati, kaya Pogi 4. Apong Merry Chris. Shout out sa'yo, Apong Merry Chris. 20 samsak. Salamat sa tamsak mo. Yan. 13 million daw. Salamat po guys. Baba kayo ng bahay guys Mag-aayuda na ako habang nandyan sila. Baba nyo po yung bahay nyo. Type nyo lang po yung kapogi tapos si Nightbot ng bahala, okay? Ayun daw muna tayo. Siguro mga 5 minutes guys. Yung pong nakapin guys yung mga members ko. Salamat sa mga members na laging nakasuporta every month. Hindi po sila nawawala. Salamat po Thank you. Malaking tulong to guys sa
Sa revenue ko kahit 25 yan kapag napuno sa isang buwan. O, di ba? Malaking tulong din yan. Ayan. Ano muna tayo. Wah, sige, babaan nyo guys. Babaan nyo po yung bahay nyo. Sige, mga premier. Si Abit, may premier to eh. Ma'am Abit yan na, ano na ako sa'yo, nakaisa. Ayan, hindi na ako mag-comment, nakaisang ayuda na ako sa'yo, ma'am. Ano. Tapos, yung ba yung mga nandyan, si Ma'am MLB TV. Wah, babame, sige. Ayan, si Hapong Merry Chris. Lagyan natin ng ayuda isa. Okay, nakaisa na ako. Hindi na ako magbabakas para purple. Si Abit, okay na rin. Si Kits, okay na rin si Kits. Si Ma'am MLB, asan si Ma'am MLB? Baka hindi pa dikit to. Ma'am Jennifer, pasuyo ng bahay mo. Type ko lang yung bahay mo, Ma'am Jennifer. Lyceram, nasa taas na rin, nakapin. Salamat. Nakaisa na ako sa iyo, nakaisa-isa na ako sa inyo. Si Ma'am Abit, si Apo Mary Chris, si ano ba? Apo Ken, pasuyo ng bahay mo, Apo Ken. Okay, sige, tamsakan natin. Ayan, nakatamsak na ako, Ma'am Lyceram, nakaisa. Road, ano ka na pala road to 3.8. Kaya ko to. Road to 3.8, sige. Mag-drop lang po kaya. Drop lang kayo. Sige. Ayan, Abit done. Sabi naman ni Ma'am Jennifer Shield. Ma'am Abit ikaw nang bahala sa kanila, Ma'am Abit. Dali, mag-ayuda muna tayo guys Nakaisa na akong mga ayuda sa inyo. Ito na, pangalawa. Kahit mga tig-10 okay na yun. Ayan, si Ma'am Jennifer. Okay na rin, dikit na. Tamsak na lang ako. Tapos, si Ma'am Lyceram, okay, tamsak dikit na rin ito. Tamsak number 2, ayan. Nakadalawa na ako sa iyo, ma'am. Next, si Pobe. Ma'am Pobe, wag kang aalis dagdagan si Ken, dagdagan ko si Ken. Tamsak dikit na rin na pong Ken tamsak dikit na ako sa iyo. Hindi na ako magko-comment siguro, no? Yun, okay na yun. Basta tamsak dikit kalembang lahat. Si Pobe. Ma'am Pobe, dikit na ako sa'yo. Yung main code, dikit ko na sa'yo. Ayun, mag-ayuda na ako ng isa sa'yo. Next. Short video na lang pa, baba nyo. Ako Merry Chris. Ayun, si Ma'am Abit. Si Abit. Ayun, si Ma'am Abit. Ayun. Okay. Kadalawa na ako kay Abit. Ayan. On the way na Pobe, sabi niya. Lyceram, okay na rin. Nakadikit na ako. Apo Merry Chris. Apo Merry Chris, pasuyo. Balay mo, Apo Merry Chris. Please, pasuyo. Wala muna tayo ngayon music night concert kasi nga Ay, EPM, mechanic, may kasyara sa'yo. EPM. Kumusta ka na? Pogi nga EPM mechanic. I'm from Japan. Ano kasi yung magandang gabi? Daijobo. Kasi yung Daijobo na yun. Wala lang Salamat po, Ma'am Jennifer. Huwag niyong i-skip yung ads guys. Follow niyo na lang sa akin. Kasi gusto kong umabol sa sa revenue ko guys. Gabol. Ako Ken, ayun na. Okay, guys, pasuyo muna yung nakapin guys yung mga members guys. Tigatan nyo na lang guys. Okay, nandyan na po lahat ng mga members ko. Tapos next na tayo guys, pag-graduate na tayo. EPM Idol, sabi niya. Ubad si, sige, saglit lang. Wala pa lang siya. Dikit muna tayo. Ay, lagyan natin ng jacket si Japan, Daijobu. Ayan, meron ka ng jacket Pogi, EPM mechanic. Ayan. Dali, baba natin yung magdan. Baka gusto nilang umakyat. Asa na yung iba guys? Paano kayo ayudahan? Umaalis na kayo. Ayan. Kung gusto nyo pong kumanta, pwede kayong kumanta sa live ko
Gusto niyo pong mag-aliw, pwede kayong umakyat, no problem. Mag-shout out, pwede ka rin po. Basta lahat po free kayo, wala akong pinipiling tao. Basta wag lang po kayo mag-ubad. Diyos ko, masisira yung channel natin guys. Mawawalan tayong pangkabuhayan showcase. Okay. Okay, mag-ahida na ako guys. Okay, asan na ba yung premiere niya, no? Asan na si, ayun si Ma'am Jennifer, nagbaba. Premiere ni, ayan, si Liza Ram. Okay na ba tayo sa nakapin guys? So, sige, lagyan natin siya ng 2 minutes. Last 2 minutes po. 2 minutes po natin guys, pasuyo na lang yung nakapin guys. Digitan nyo na lang guys, okay? Mag-ano lang po kayo, wag kayo mag-hashtag from Kapogi na lang para alam nila na galing po kayo sa akin. Okay, next na natin guys ha. Ayan, ibaba nyo po yung lahat ng pwede nyo ibaba sa akin. So, natawa si Apong Ken TV. Oo, huwag kayo magubad. Kasi pag nagubad kayo dito, masisira yung pangkabuhayan showcase natin. Hindi na tayo, mahirap mahirap gumawa ulit ng channel. Baka hindi ulit lalaki yung bahay natin. Magsisimula ako sa number 1 subscriber, di ba? Diba? Kaya medyo ingat-ingat lang tayo sa Magubad na lang kayo sa channel nyo, pwede. Pero sa atin ngayon, huwag kayo magubad, no? Shout out sa friend mo, host. Sabi naman ni, si EPM, ayan. Guys, ayan, si EPM mechanic from Japan po yan, guys. Ayan. Galing pong Japan yan. Marami pong lapad yan. Nagpapalipad po ng Colombo yan. Ayan. Grabe tong ilaw, saglit lang. Kailangan hawakan mo siya para may yung ilaw natin guys, kasi naglolo ko yung ilaw natin. So, makisama ka naman ilaw, nakakaya sa mga viewers natin, no? Napakita mo kung dito, may itim. Ayan, game na guys, case na. Natawa si Ken TV. Sino ba yung mga nandyan? Ayan, si Ken. Ma'am Jennifer, tumatawa. Ayan. Oh guys, wag kayong guys ha. Pwede kayong makyat ha. Sabihin nyo lang po Wala tayong pangkabuhayan. Ayan. Pangkabuhayan showcase. Ayan. Ayan. Ito, baba ko yung hagdan ha. Sino pa yung mga may premiere dyan guys? Okay na tayo guys ha. Sa nakapin guys, lahat po ng mga members ko nandyan po sa lahat. Ayan. Ayan, baka gusto niyo pa magpa-member. Ayan, nandyan Singkit. Mysteries. Ayan, may kasyara sa'yo Singkit. Yan guys, maliit pa yung bahay niya. Kaya gusto ko rin tulungan yan kasi yan. Isa sa mga supporter din yan si Singkit. Yan, nag-ano po yan. Sa mga multo-multo. Ayan, mahilig din ako sa birthday ng anak ko. Sir, BG lang. Okay, sige, sa EPM. Salamat ha. Ayan guys, sa lahat po ng mga nandyan guys. Ayan, EPM, maraming salamat EPM mechanic. Salamat sa yung pa-BG dyan. Sa lahat po ng mga may premiere dyan, sabihin nyo lang po, andala po kunin ko. Para isang, na lang sila. Isang. Ito si guys. Road to 700 na to. Ko muna to kasi kailangan ko siyang ipin. Dali lang ha. Kasi gusto ko rin tulungan to. Road to 700 siya guys. Si Singkit. Dali lang. Road to 700. Alam nyo guys, sa totoo lang kapag nakapag-graduate na ako ng isang araw, masaya na ako kasi okay na yung LS ko ngayon. Ayan. Ipin ko muna to guys ha, si Singkit guys kasi road to 700 na siya. Konti na lang. Na lang to. 9. Pero titirahin ko to guys, titirahin ko yung bahay niya, okay? Sa mga gusto po magdumikit sa kanya guys, magbabalik yan. Kapag hindi bumalik yan, papaluhin natin si Singkit. Gagawin natin na Japanese. Pero wag kayong mag-alala. Gawin natin yan. Marami akong ididikit kay Singkit, pero pa konti-konti muna yung didikit natin, okay? Kasi baka malagas. Kaya konti-konti muna. Kasi kapag binigla mo yan, baka mawawala yung mga didikit natin, okay? Singkit. EPM, basuyo na lang yung bahay mo ha. Baba nyo na lang. Apong Ked, basuyo na lang bahay mo ha. Yung premiere nyo. Ma'am Liza Ram, nandiyan ka pa ba?
Yung mga ninja nyo, pwede nyo rin dikit kayo no, kay Lysram. Ayan o, naka ano na siya. 692. Dikit na ako sa kanya. Tapos, baba nyo lang yung ano nyo, premiere nyo. Tapong Ken, pasuyo na niya, pasuyo. Bumabalik ako sa basta, iwan lang baka, sabi niya. Watch video, sabi niya. Okay lang kahit mga, wala ka bang short video? Hanapin ko nga yung short video mo. Ayan, maraming salamat sa mga tumitikit guys. Ano na tayo? Ano na ba tayo ngayon? Nadagdagan ako ng 10 ata. 8.67. Salamat sa mga dumitikit po guys ha. Salamat. At ko muna yung ano ito. Basta babaan nyo lang yung mga bahay nyo guys ha. Premiere nyo habang nagdidikit ako. Napo nga yung mga short video ni ano, ni Singkit. Ayun, ito. O, ayun na akong musga. Ito na lang yung ano niya. 10. Ito okay na. Ay, salamat ha. Dikit na po host 11. Salamat Ma'am Lysram. Salamat kaya pala ano ako, dumagdag ako. Isang guhit. Road to 700. Singkit. Naglit lang po ha. Pag-graduate lang natin ng 700 si Singkit guys. Ayan. Okay. Ma'am Lysram, pasuyo na lang ha. Yung premiere niya pasuyo. Abang nag-chings ako ng ninja, tatamsak dikit ko na rin sa inyo. Okay? Dali lang. Gusto niyo pong kumanta rito, walang problema. Kanta kayo habang nagdidikit ako. Habang nagdidikit, ayuda ako. Okay? Ayan, nagbaba ng bahay si ano, sige. Apong Ken, pasuyo ng bahay mo, Apong Ken. Pasuyo na lang yung bahay mo, yung premiere mo. Ayan, 693. Panoorin ko muna yung short video para maano to. Para may dagdag views si Secret. Kasi nag-promise ako sa kanya na sabi ko, dagdagan natin yung bahay. Okay? Sige po, tulungan kita sa napin. Sige, salamat Renel. Ano siya na guys, road to 700. Gawin na natin 700 guys, okay? Ayun, okay na, nakapin na, ano. Ayan. Dito na lang si EPM Mechanic, ayan, si Renel Santos. Ayan, Renel Santos yung kanyang bahay guys. Tapos si Ken TV, Apong Ken, pasuyo ng ano mo ha. Hanapin ko muna yung sa taas. Si Jennifer, o si Ma'am Lysram, ayun, tigit na ayun. Pag-graduate ko rin to si Ma'am Lysram, road to 3.8 na rin siya. Hindi na ako magbabakas Ma'am Lysram, no? May legal na na, bilis. Ako hindi na ako magbabakas sa'yo, Singkit. Mga ninja lang ididikit ko sa'yo, okay? Ayan. Saan na yung bahay niya, no? Ni Ken TV. Ken ayun. Apong Ken, ayan, no? Didikit na ako sa'yo, number 5, tamsak. Hindi na ako magbabakas. Ayan, salamat sa tamsak ka, Coronel. Ayan, Singkit, ano ka na? 694, 95. Panoorin ko muna tong video na to. Oh, yung sa akin, hindi na. Ninja ko lang. Para mag-graduate ka lang ng 700. Ayan. Apong Ken, pasuyo na naman kung Ken yung bahay mo. Si Lysram, dumidikit. Ayun, okay na ako. Okay. Ito ba yung sinigit ko? Si Singkit, okay na ako. Si Ken. Nawala na yung bahay ni Lysram. Yung premiere niya. Kaya po, ayun si Ken. Ayan, okay na, tamsak na ako, number 6. Lysram. Maybe. And my Lysram, ayan, nadigit na rin ako, tamsak digit. Hindi na ako magbabaka. Water Lily, shoutout sa'yo Water Lily. Thumbs ako, hindi rapo rin siguro to. Renel 1.
Hablo siya kasi yung saksakan niya eh. Ayan. Hindi mumukbang yan. Maniwala ka. Wala akong umuulan. Yan, salamat ha pong Ranel. Pag pala yung maingay. Maingay ka dito, no? Ayan, tamsak. Dikit muna tayo. Pag-graduate lang natin to 700. Ayun, meron na pala siya. Ang dami na. Apronel, salamat ha. Singkit. Nakano ka na. 707. Pero dagdagan pa natin to kahit mga ilang peraso. Ilang peraso. Ilang banana. Salamat ha, Apronel ha, sa mga dumidikit dyan. 707 ka na singkit. Ayan. Okay. Chicken TV, tampak na rin. Ayan, number 7. Si Lyceram. Lyceram TV. Kasi dumigit sa akin. Ayan. Ayan, okay na. Nakagraduate na siya. 3.8. Ay, wala pa. Wala pa siyang display. Nakagraduate. Apronel, salamat ha. Gawin ko lang ano to. Gang 10. Gawin ko lang gang 10. Chicken TV. Bigitan ko muna to. Ayan. Meron ka lang 712. Singkit. 712. Yung play mo to, 137. Mamaya pa ano to. Mamaya pa magbubus. Ay, mamaya pa to move dun sa 137. Okay. Next na tayo guys ha. Okay na si ano. Okay na tayo kay Singkit. Nakagraduate na rin siya. Next na tayo. Salamat ha, Pronel. Okay, sige. Next, okay na tayo kay ano. Hindi ko lang kung muna ng system. Ken TV. Ako kumain Ken TV. Bale na. Ayun. Apong Ken TV. Ay na, dikit na naka. Dikit may Pronel na yan. Kapangpangan niya rin ni Santos. Tapos, si Lyceram. Ma'am Lyceram. Ayun, salamat po sa mga dumikit kay ano ha. Kay pangalan ito, kay Singkit. Nakagraduate po siya ng 700. Congratulations. Yan. Okay. Next natin guys. Next na natin. Nakagraduate na rin siya. Okay na po. Wow, sobra-sobra na nga eh. Next na tayo guys ha. Next. Ito. Yung ano. May premiere pala si Elena B. May kasara sa Elena B. Elena B, yung mga iba kasi maalis na kaya hindi ko kayo nabibigyan guys kasi ano naman tayo guys, siyempre kailangan natin yung mga dumidikit dyan. Kailangan. Si Lyceram, yung premiere. Saka si Ken TV. Iyan ako muna to. Apong Ken, tamsak na ako Ken, main ko kaya tamsak. Okay. Ano muna natin tong mga ano nila, guys, yung mga premiere, okay? Tapos si Apronel, ayan, sige. Chicken. Okay, BG muna.
Habang may ginagawa. Sige. Salamat. Nice Ram. Lang. Ayun lang. Hirap kasing mag-ano yung pin-pin. Ang tawag doon? Yung gumawa ng maraming ano sa taas. Gagawa ko. Nice Ram. Ayan. Sa mga gusto pong may premium dyan, sabihin nyo lang ha. Okay. Si Renel. Next tayo guys. Next na tayo. Next. Ayan. Ipin ko muna to guys ha. May mga premium sila It's Me Chosen Vlog. May ka-shoutout po. Ayan. Salamat sa patamsak mo dyan ng share live. It's Me Chosen Vlog. Ayan. Ayan. Bigyan muna natin yung mamalisangan. Live Ram, salamat ha. Salamat. Sa pag-share. Ipag-graduate ko si Ma'am Liza Ram. Kasi binigyan niya ako ng ayuda. Ayun guys, pasuyo na lang yung naka-premiere si Kent. Tapos si Kent TV, si Liza Ram, tsaka si Renel Santos. Ayun guys, mag-aayuda yan si Apong Renel Santos. Okay? Mag-aayuda muna tayo guys ha. Okay, at least nakapag-graduate na tayo ng isa guys. Congratulations kay Singkit. Sa mga kaibigan ko din yan sa Facebook, ayun, sa Facebook at saka YouTube. Kasi si Liza Ram, ayun si Liza Ram. Pero yung gitna. Pero naka-private, available siya. Liza Ram, ba't hindi naka-private yung bahay mo, Ma'am Liza Ram? Ken, okay na tamsak. Dikit na pong Ken ha, hindi na ako magko-comment. Sa tamsak dikit na lang ako, tamsak dikit. Kaya po rin yan, okay na to. Kaya po rin yan, alas dikit po na lahat eh. Baguhin natin sa ayun, dyan pala si Ma'am Jennifer Shield. Guys, si Ma'am Jennifer Shield pala guys, medyo maliit pa yung bahay niya ha, dikitan nyo rin ha. I-edit ko muna yung sa taas guys. Kasi mali yung, hindi na yung kay Ma'am Liza Ram. Road to 3.8. Konti na lang kulang na to. Naka-4 na yata ako ng dikit sa kanya. Dali lang. I-ano ko muna to. Nice Ram. Nice Ram. Ayan. Hindi lang i-edit ko to. Dali lang ha. Hirap kasi mag-edit ng yung nakapin-pin ng daming pin. EPM, nandiyan pa si EPM mo. EPM. From Japanese. Daijobo. Yun ang next ha po. Liza Ram. Liza Ram road to 3.8. Liza Ram, yung pangalawa. Ma'am Jennifer Shield, baba ko din yung bahay niya.
Lyceram. Ba't available this video is unavailable siya? Hindi ma-open yung ano mo, Premiere. Ba't hindi na pinindot yung ano? O, tignan mo, Lyceram, yung pinipindot ko yung pangalawa, wala. Wala nga, ibang video na lang kunin ko. Dali lang guys ha. Para lahat kayo ipipin ko lahat kasi kuha na lang ako ng video mo na ano, yung short video. Ito na lang beauty tips and ito na lang kunin ko siguro. Eh, sabihin nyo po kung gusto nyo umakyat ha. Bababa ko po yung hagdan guys. Okay. Ipin ko muna to. Lyceram Road to 3.3. Dali lang guys ha. Naparami yata yung ano ko. Dali lang ha. Lahat kayo guys ha. Iyan lalagay ko sa lahat. GG! Mega share sa'yo GG! Yata kaya. Ba yung hirap ng mga pinang madami. Dali lang. Ano ko muna to. Basta pag may nakagraduate, okay na yun. Pasok na yun. Ito na, ito na. Ito, okay na to. Ito. Yan. Yan, okay na. Tapos, si Ma'am Jennifer Shield, guys, dikitan nyo rin ha. Hindi lang, punta natin yung bahay niya. Saka si EPM. Ay guys ha, yung mga nakapin guys, pasuyo na lang. Okay, si Jennifer. GG! Baba mo yung pinapababa mo. It's me chosen vlog. Baba mo din yung bahay mo ha. It's me chosen vlog. Ano ba? Si Ken TV oh. Meron yun. Yung Jennifer Shield. Asan yung bahay niya yung Jennifer Shield? Di ko makita. Si EPM mo yung baba ko. EPM, may kami siya. Tamsak, number 7 ako ha. EPM. Pogi. Number 7, Tamsak. Okay. Lahat bababa ko yung bahay nyo ha. Si EPM. EPM ang bahay niya. Ayan, ang bihe niya. Lyceram, si Civil BG, baba natin din yung bahay niya. Civil BG. Tapos, bibigit na ako. Okay? Yan, Civil. Ano pa ba? GG! Nandiyan ka pa ba, GG? GG. Remember ko si GG. Bahay ni GG. GG, salamat ha GG.
Ayan guys. It's me Chosen Vlog. Ayan, baba natin yung bahay niya. Dahil 627 pa lang siya. Oo, ito kailangan ko rin tulungan to si It's me Chosen Vlog. Kasi yung mga kabatch nito guys, monetize na tsaka ano na siya. Malaki din yung bahay nila. It's me Chosen Vlog. Sa lahat kayo guys okay na, binaba ko na lahat. Ayun si Jennifer Shield. Ma'am Jennifer Shield. Ma'am Jennifer, nabawasan ka ba? Nilagasan ka ba? Sabi mo, feeling ko hindi ka nilagasan, no? Ma'am Jennifer Shield. Ma'am M's Lifestyle, mega shoutout po. Ayan, road 1,000. Tignan natin. 1,000 ka na 1,001 ka na ma'am, ano? Tawag dito. Nabawasan ka ba ma'am Jennifer? Ayan, binaba ko lahat naglabas siya ng konti lang. Okay. Mas maganda yan, mainam. Ayan, Brave Young Leon. Shout out sa'yo ma'am, Brave Young Leon. Brave Young. Baba natin yung bahay niya. Bago tayo mag-ayuda. Ayan na lahat guys binaba ko lahat ng mga bahay nyo guys, okay? Si Brave Young Leon, meron siyang premiere, medyo pasilip daw yung premiere niya. Brave Young Leon. Ayan. Tapos tamsakan ko na lang habang maaga kasi mag-LS to, gabi na madaling araw. Ayan, tamsak na rin ako. Okay, mag-aayuda na ako. Wala na rin pumasok. Malakas ang net. Malakas ba yung net ko? Wala na. Okay, kanina may music ako kaya maano siya Okay, mag-aayuda na ako guys Mag-aayuda na po ako sa lahat ng mga papagraduate natin dyan. Tatamsak na rin ng mga premiere. Si Lyceram guys, road to ano na siya. And tamsak ticket na rin ako hapong Ken TV. Si Lyceram. Ay, si Lyceram. Asan yung bahay ni Lyceram? Lyceram. Ayun si Lyceram. Yung Lyceram, okay na to kapag nakagraduate na ng 3.8. Tignan ko na rin. Pang ano na to, pang-apat. Tamsak ticket. Para isang pasada na lang, isang ganyan no. Bawa isang ninja. Gawin ko lahat, daanan ko lahat yan. Para tamsak dikit, okay na ako doon. Ayun si Brave Young Leon, tamsak dikit. Ayan. Tamsak 5.6, 3.56 ka na, ano? Brave Young Leon. Abigail! Mega shoutout sa'yo, Abigail Newbies. Okay. Wala tayong jacket. Bigyan natin ng jacket. Salamat po, Ma'am Abigail, sa pagpasok. Feeling ko may nag-invite dito. Sino nag-invite sa'yo, Ma'am Abigail? Sabi nyo lang po, Si Abigail, meron siyang 2.66 sa tamsak. Ano na ako sa'yo subscribe na ako sa'yo. Ayan, mag-ano na rin ako dito. Magko-comment na ako sa ano mo. Tamsak ticket. Ayan. Sending support from Pogi and Blocksina. Ayan. Dikit na po ko sa'yo Abigail Ayoba. Ayan. Okay. Mag-ayuda na ako guys Okay. Okay, salamat po ma'am Ma'am Lyceram sa pag-invite sa kanya guys, okay? Lyceram, ayan si Apong Ken TV, okay na sa'yo dinidikit tamsak, dikit na rin ako. Si Apo Ronel, okay na rin, tamsak, dikit na rin ako dito. Dikit na rin to pag-graduate ko lang tong si Ma'am Lyceram ng 3.8. Tapos tamsak ko na rin yung mga alaga niyo dyan guys Okay, ayan si Lyceram, okay. Si Brave Young Leon, okay, tamsak ticket, Lyceram. Ay si pala, si Brave Young Leon. Isang pasada lang ako guys tinatapos ko lang to. Si EPM, dikit ko natin to Ang dami ko ng ticket kay EPM dati pa to Okay, sino pa bang hindi ko na to? Si Gigi, okay. It's me Chosen Vlog. Okay, dikit na rin. Ano ka na? It's me Chosen Vlog, 628. Okay, next natin si EPM.
Ang Jennifer Shield. Okay na ako, digit na ako dito. 10-10 muna guys ha. 10-10. Pag-graduate nyo muna ng 3.8 si si Lines Ram. Apong Alone, may kasyaro sa'yo Apong Alone. Lines Ram TV, ayan. Next, si Nicholas and Vlog, okay. GG, okay na ako. Civil BG, okay na ako. EPM, thumbs up. Ayan. Number 8. Ken TV, thumbs up na rin. Kaya pong make upong Di ba yung mga nandyan guys? Sabihin nyo lang po mag-comment lang kayo ha. Si Abigail, Ma'am Abigail, pasuyo ng bahay mo Ma'am Abigail. Thumbs up na ako sa'yo ha. Dikit ko na yung main ko sa'yo Ma'am Abigail. Muna kahit mga 10 ayuda muna sa'yo ha. Kasi para hindi mabigla, para hindi malagas. Kung malalagas man, siguro mga 5, okay na yun. Importante may kumapit. Ang importante, malay mo, maabot nyo yung 1 million subscriber. Eh di mas maganda, abutin yung 1 million subscriber. Ayan, thumbs up na ako pong Make Kenny TV. Sana hindi na ako nagbabakis. Okay na yun. Hindi mawawala yan. Okay. Lines Ram. Graduate ko lang itong nag-graduate ako. Nagdagan ako ng 10. Sige. Bigyan natin. Si Apo Renel. Guys, pasuyo na lang kay Apo Renel ha. Yung nakapin guys. Bago tayo para mapalitan ko yung pin. Okay. Brave Young Leon. Ayan si Brave. Ayan. Ayan. Tamsak dikit. Dikit. And 3 point, ka na pala? Brave Young Leon, 3.57. Okay ka na rin dito. Ang taksigit na rin. Okay, ano pa ba? Si EPM. Si EPM Mechanic. Tamsakan ko na rin. Ayan, tamsak na rin ako sa'yo ha. Ayan, tamsak dikit. Okay. Number 9, tamsak dikit ha. EPM. Okay. Next na ako. Si Sibil. Alas lahat to. Dinigyan ko naman si Sibil. Pakantayin mo si Abby. Sige, Abby. Akyat ka, Abby. Abby. Ito yung nagdan. Para naman may abang nagdidikit ako. May kumakanta dito. Ayan. Para next tayo may pipin guys, okay? Ma'am Jennifer, nandiyan ka pa ba Ma'am Jennifer? Ma'am Jennifer Shield. Ayan, nandiyan pa, okay. Ayan, okay na, nakagraduate na siya, 3.8. Okay na po, Mama no, live stream. 3.8 ka na. Nawala na sa atas si Ems. Ems, nandiyan pa po ba kayo? Kasi minsan yung iba kasi nagbababa lang ng bahay eh. Tapos alis na. Eh siyempre, mawawalan ka ng gana. Diba? Ako hindi ko kaya magbaba ng bahay ng ganyan. Muna ako, sabihin ko, pwede ko magbaba ng bahay. Ganun. Kung sa iba yan, ay, binlock ka na o ano gagawin sa'yo. Samsang ko muna to. Salamat po sa harang. Ayan. Guys, huwag nyo i-skip yung ads ko Kahit ano lang yan. 5-5. Thank you. Okay na ba tayo guys? Okay na ba tayo sa nakapin guys? Next na natin nakapin. Kaya pong Ken, tamsang kumuto, number 17, tamsak. Napronel. Ayan, Santos. Ayan. Dikit na kayo guys basta mag-iwan lang po kayo ng bakas. O, next na tayo guys next.
Next na tayo ha. Okay, bigyan natin ng 30 seconds yung nakapin guys. Okay, 30 seconds. Para po dikitan nyo. Kasi may 30 seconds na counting natin. 30 seconds. Okay, tapos na tayo guys sa nakapin ha. Next na natin ipipin. Dahil nakagraduate na rin si Ma'am Liza Ram. Next na natin. I-search ko muna tong mail ko. Next. Magician, may kasaya pong magician. Salamat. Ayan. Si Abigail. Hi, si Abigail. Yan, sak na Abigail, Ma'am Abigail, slice orange and green apple. The Magician, salamat po sa pag-tamsak mo dyan. Okay, next na natin guys ha, next. Next natin si Jennifer. Nakagraduate na rin si Ma'am Liza Ram. Okay na yan. Dikit nyo na yung nakapin ha. Liza Ram. Ma'am Jennifer. Hanap ako ng short video na. Kaya lang siguro. Na lang, 5 minutes. Brave yan ngayon, okay na sa'yo ha. Ano ka na, nadagdagan ko na yung sa'yo. 3.57, okay na rin yun. Jennifer. Okay na rin. Next. Si ano ba yung mga nandyan? Basta kayo na lang bahala dyan guys ha, sa mga binababa ni Nightbot. Okay. Okay na yun sa'yo ano. Brave Young ngayon. Okay na yun. Dagdagan ko na rin yun. Yung iba sa iba naman, ibang araw. Para dagdagan ko, okay? EPM pala. EPM mechanic. Okay guys, ito next ipipin ko ha, ito. Si EPM at saka si Jennifer Shield at saka si Bill BG. Okay. Yan, yung tatlo na yan muna tayo. Tapos na tayo sa nakapin guys, okay? Okay, pasuyo na lang po yung nakapin guys. Magbakas na lang po kayo. Ayan, salamat Ma'am Brave Young ngayon. Ken, okay na yung sa'yo apong Ken. Umabot siya ng 17 tamsak. Saka nakadikit na rin ako yung iba. Para hindi masyadong mabigla. Ayan, salamat. Ma'am Abigail, lakyat ka na Ma'am Abigail. Mamaya, ilalagay natin yung third batch. Okay?
Abigail. Tignan ko yung bahay ni Abigail. Ma'am Abigail. Meron siyang 2.67. Wala siyang short video. Wala kang short video, Ma'am Abigail. Ayun, sorry. Salamat, host. Welcome. Always welcome, guys. No problem. Abigail. Pasensya na, guys, kung matagal ako hindi nakapag-live, ha. Kasi nga po, wala tayong gagamitin na cellphone. Kaya ito ngayon, papasalamat tayo kay Apong Edson na nandyan. Thank you so much, Apong Edson. Siyempre, lahat ng mga nag-sponsor, sa lahat ng mga super chatter, at saka sa lahat ng mga members. Siyempre, sa mga hindi nag-skip ng ads, salamat po sa lahat. Pero ngayon, guys, babawi tayo. Okay, malapit ng Pasko, guys. Merry Christmas po sa lahat. Ayan. Advance na, no? Mag-advance na. Ibababa ko na po ba yung guys, yung address ko? Abigail, salamat po ay binaba ko na yung bahay mo, Abigail. Ayan. Joke lang, guys. Ayan. Oh, ayan. Kasi nga daw may nagbigay sa akin na si Apong Edson ng laptop. Ito yung ginagamit ko ngayon, guys. Ito yung nasa harapan nyo. Kaya, ayan. Ang iba, magbabatas. Oo. Marami akong kilala dyan. Ma'am Abigail. Ang dami. Alam mo, everyday, pag pumapasok sila, nagbababa lang. Ewan ko ba't may jacket sila. Minsan nga, maglilinis ako ng maglilinis ako ng tahanan. Maglilinis ako ng tawag ng tanghalan. Kasi para naman yung mga iba, hindi naglatag-latag. Kasi minsan, nakakawalang gana mag-LS pag pumapasok sila pa. Road to 700 po. Pasuyo po. Tapos aalis na. Paano mo tutulungan yun? Hindi na magtatambay. Siyempre, kahit konsuelo mo lang sa house, diba? Okay na yun. Siyempre, dikitan mo din yung mga nandyan sa baba. Kahit mga simple lang. Punta ka doon sa mga short video nila. Tapos, tamsak. Tapos dikit. Ayun o. Kapag hindi bumalik, hanapin mo. Ano mo sila? Paluin mo. Huwag mo nang subscribe. Diba? Oh, may umakyat sa akin, ba? First time umakyat to eh. Ay, ba't hindi yung mo? Ma'am Jennifer. Hindi siya device not connected. Baka kailangan mong ayusin mo na yung sa Ma'am Jennifer, sa taas, yung tatlong dot. Yung sa may sa may history. Kasi nakalagay dito, edit name, Kick Studio, Bandform Studio. Ulitin mo, Ma'am Jennifer. Ulitin niyo po. Guys, pwede po kayong lahat kumakyat ha. Sabihin niyo lang po BG lang host, nasa work mo. Sige po Ma'am Liza, salamat. Thank you sa BG. Well, okay. Pasuyin muna guys yung mga nakapin po guys, si Civil BG, si Jennifer Shit, tsaka po si sino kasing isa? Kalimutan ko. Signahan mo kasi yung mga isa. Si EPM. Si Brother Pogi. Si EPM Mechanic from Japan. Ayun. Kasi kahapon naman kasi yung LS ni EPM Mechanic kaya hindi ako makakyat. Nag-aalaga ako ng bata pag ganong oras, mga hapon. Ayan, diba? Medyo na. Ba't mo kurap-kurap? Parang naglulunod. Ba't kumukurap yung bahay mo? Ay, bahay mo. It's quiet. Yeah. Ma'am Jennifer, ba't kumukurap-kurap gumaganyan-ganyan? Sa akin ba yun? Hindi ko alam. Ibaba ko ulit. Try ko ulit. Sige po. Tapos sakit pa ulit. Sige. Quiet siya. Tanggalin ko muna tong sound. Pwede kayong umakyat guys sabihin nyo lang po Hindi lang. Yan ako muna tong sounds natin. Hinahin muna natin.
Ma'am Abigail, akit ka dito. Pwede kang umakyat dito, Abigail. Si EPM may ano daw yung anak niya, birthday niya. Happy birthday sa'yo, sa anak mo ha. Yan TV, pwede kang umakyat po. Pwede ka. Pwede kang problema. Walang problema. Okay. At least may nakagraduate na. Okay na ako dun. Masaya na ako dun. Next tayo guys ha. Okay. Yung mga members ko, tapos na ba? Yung mga members ko guys, baba ko ulit ha. Yung bahay po nila. Member. Asan yung mga member ko dito? Meron silang playlist dito eh. Playlist. Member. Member. Ayan, members. Okay. Thank you po. Sabi niya pa, thank you po. Sabi pa ni EPM eh. EPM, thank you po. Nagpapapo ka pa. Ato si EPM guys, magaling to. Magaling sa comedy. Magaling sa comedy to. Isa din sa mga inahangaan ko tong si EPM eh. Sa pagdating sa mga comedy. Ang galing. Gusto ko yung ano niya, yung paano niya, every LS niya eh. Kaso hindi lang umakit sa kanya, medyo hapon. Kasi kapag hapon kasi may taga-alaga tayo ng bata. Kaya minsan hindi ako nakakapag akyat sa ibang LS. Medyo maingay yung electric fan. Tingnan natin ng konti. Ay lagay natin sa ibang planeta. Okay? Ayan. May echo. Ayan. 9 million. Salamat po sa 9 million in the house. Salamat po Iwasan natin. May nag-echo. Ayan. Po Ronel, ayan. Sige, no problem. Para tang amo ko. Sige, pong Ronel. Salamat. Salamat king pabiji mo. Guys, huwag niyo kakalimutan na si Apo Ronel kasi nagdikit siya sa inyo. Pasuyo na lang Renel Santos guys, yung kanyang bahay. Ito po yung bahay niya guys. Renel. Wala si Ma'am Jennifer Shield. Nawala na si Ma'am Jennifer Shield. Okay. Next tayo guys Yung nakapin muna tayo guys, okay? Tapos yung binaba ko, yung mga members guys, pasuyo na lang. Ano yata yung 20 yata yung members na yan guys. Kayo na pong bahala. Halos mga short video lang po naman yan. Kayo na pong bahala sa kanila guys dikitan nyo. Ayan po yung binaba ko. Lahat po ng mga members, nandyan po lahat ng video nila. Mga short video lang po yung nilalagay ko dyan para madikitan nyo po. Tapos magano lang kayo. From Kapogi, kanyo na lang po. Okay na yun. Kasi kapag Kapogi, alam na nila yan. Nagaling kayo po sa akin. Okay? Kahit mga pa-bonus ko na lang po sa kanila. Salamat sa mga nag-stay ng ilang taon, ilang buwan na pag-stay sa members ko. Salamat po. Okay, nandiyan na pa si Ma'am Jennifer, asan ka na Ma'am Jennifer? Para may kasama naman akong kakanta rito. Di ba? Kakanta ka? Ma'am Jennifer Shield. First time umakyat to eh. Ilang taon na rin hindi umakyat to si Ma'am Jennifer Shield eh. Okay? Virgin official. Okay. Okay. Siguro bigyan pa natin ng mga 3 minutes yung nakapin guys. 3 minutes na lang guys. Okay? Mga 9:50. Next na natin ipipin para lahat po kayo ipipin ko. Okay? Basta guys, yung member, wag niyo pong kakalimutan dikitan yung mga member ko. Ayan po, member. Ay, Agdan, sorry. Ito po. Ayan yung Agdan. Anong oras na siya sa job? Oy, ano pa? EPM, Brother Pogi. Ano pa lang yung anong oras niyan, 'di ba? Ano pa lang isang oras ang advance niyo. Bali 10:47, 'di ba? 10:47. 10:47 na diyan sa inyo sa Japan. 'Di ba? Ay, ito, Ma'am, nandito na pala si Ma'am Jennifer. Yan, Ma'am Jennifer Shield. Pasok. Pasok, Ma'am Jennifer Shield. Ayan, first time umakyat to eh. Hello, everyone. Mega love shout out.
Pinapakita ko yung kagandahan ni Ma'am Jennifer, no guys. Ayan. Si Ma'am Jennifer guys, siguro mga 60 years na hindi umaakyat to. Kasi hindi umaakyat 60 years. Apo Mary Chris, sige, no problem, Apo Mary Chris. Salamat. Next dakal niya na eh. 60 Yung mga years. hindi pa naiintindihan. Ma'am Jennifer, mag-ano ka muna dyan, mag-shoutout ka muna. Okay guys, 2 Mega minutes love po. shout out Nakapil, 2 everyone. minutes. Civil. Ayan. Civil Hello po, BJ. sabi ni Ken. Ayan. Mag-shoutout ka muna, Ma'am Jennifer. Hi, Ken. Mega love shout out, Ken. O ano, dikit na ako nito kay Ken. Nagtamsak lang ako. Hi, Ken. Mega love shout out, Ken. Oh, nag-ano ka. May isang nakabukas ka dyan, Ma'am Jennifer. Oo. Meron? Sa tablet Ano mo ko. Oh, hindi, ang tawag doon, yung inain mo na lang. Ma'am Liza Ito yung mahina. Sige. Oh, i-mute mo muna siya. Inahin mo Ayan. muna yung volume. Ayan. Ma'am Jennifer. Ayan guys, shout out po sa lahat ng mga nandiyan na. Si Abigail, si Ma'am Liza Ram. Salamat po, Ken. Ken TV. Baba mo din yung bahay mo habang nandiyan sila. Si Ma'am Abigail, Mary Chris Lacson. Salamat po, Mary Chris. Nandiyan pa si Apong Alone. Nandiyan si Alone. Never mawawala yan si Alone. Nagdadrive lang Sino siya. pa yung isa dito? Si Sibyl. Always nandiyan si Sibyl. Thank you, Civil Sibyl. BJ. Lagi na dyan. Hi, Civil. Civil BJ. Ayan. Sa totoo lang, Ma'am Jennifer, ano na rin ako, nagpi-play na rin ako ng, anong tawag dito? Double Age. Kasi kanina tindray ko si Sibyl. Nag-play ka ng WH? Oh, nagpi-play na ako, Ma'am Jennifer. Kaya next time, pag ikaw naman yung pi-play natin, yung mga nangangailangan dyan. Kaya ko, Ay, oo, basta ano sige. lang, ba't kaya ko? Okay na ako. May dun. bagong laptop ka. Congratulations. Binigay ni di ba? Bigay ni Apo, ano yon? Ni Apo Apo Edson. Edson. Salamat sa Si panonood. si RMR, hindi pa daw siya eh. Si RMR, hindi pa. Si RMR kasi busy siya, Ma'am Jennifer. Lagi siyang busy, no? Ganun talaga pag may bata. Tapos, di ba? Tapos, baka bumalik. siya? Mamasada siya. Kaya hindi na siya nagbablog ng ganun eh. Ewan ko, sabi niya Tapos, sa akin. nagpupuyat. Siyempre, nagpupuyat siya. Tumutulong siya. Pero minsan, pag puyat siya, pag may upload ako, nagko-comment siya madaling araw. Gising pa. Oo. Diba? Nagko-comment. Nakikita ko eh. Si Proud Pinoy, parang iba na yung pangalan niya eh. Simply, ano ba yun? Nagtaka ako bakit iba na. Hindi po masyadong nakikita yun eh, yung bahay niya. Wala, hindi na Proud Pinoy yung pangalan niya. Ano na yun? Simply Me? Simply Me? Sabi ko, nasaan yung una niyang bahay? Nawala. Quiet, mommy. Oh, yes, mom. Okay. Ito, makulit to. Makulit to siya. Sarap nito. The dog. Lang, ha? Okay, next na tayo guys habang nandiyan si Mama, si Ma'am Jennifer Shield. Kakanta ka sana ako kasi lang yung stereo niya. Hindi, parang kanta ka. hindi Kanta ka. Ano lang siya Okay. sa TV kasi hindi na siya connect. Hindi kasi ako marunong nito. Diyan sa Diyan sa cellphone mo. Sa cellphone mo na lang. Mag-connect. Mag-ano ka na lang. Tapos paano mo na lang siya. Yung kanta ka. Sa cellphone? Opo. Next natin. Pwede ba yun? Kasi yung sa akin sa TV, tapos nakakonect siya sa sound system, sa mga amplifier. Ngayon, yung TV ngayon, on yung TV tapos nakabukas, pero hindi yung amplifier niya. Kaya kung pakikinggan mo yung kanta, nasa TV siya, wala siya sa amplifier. Yun lang ang problema. Maganda sana yun sa amplifier kasi maririnig. Ayan, naririnig ko. Naririnig mo? Sana sa amplifier kasi maganda to, malakas. Tapos yung microphone, okay naman yung microphone. Try natin. Sige, try natin. Next natin guys ha. Okay na tayo sa nakapin. Ayan, na naman sila Abigail at saka si Mary Chris. Sige, nagamit ko. Ma'am Jennifer. Well, someday love is gonna lead you back to me. Ulitin natin. Ulitin. Quiet, Sierra. Quiet. Okay.
Yes, mommy. Oh, there's an advertisement. Shut up and take my money. Oh, hang on. Move a little bit. Okay, here. Yes. What if I never kiss your lips again, or feel the touch of your sweet embrace? How would I ever go on? Without you, there's no place to belong. Well, someday love is gonna lead you back to me, but till it does, it's have an empty heart. So I'll just have to believe somewhere out thinking of me until I let you go. Until we say our next hello, it's not goodbye. Till I see you again, I'll be right here remembering when, and the time is on our side. There will be no tears to cry down the road. There is one thing I can't deny, it's not goodbye. You think I'd be strong enough to make it through and rise above when the rain falls down, but it's too hard to be strong when you've been missing someday so long. It's just a matter of the time, I'm sure, but time takes time and I can't hold on. So won't you try as hard as you can to put my broken heart together again, till the day I let you go. Until we'll say our next hello, it's not goodbye. Till I see you again, I'll be right here remembering when, and if time is our side, there will be no tears to cry on down the road. There is one thing I can't deny, it's not goodbye. Until the day I let you go, until the way you next hello, it's not goodbye. Till I see you again, I'll be right here remembering when, if our time is on our side, there will be no tears to cry on down the road. I can't deny it's not goodbye. So we'll say our next hello, it's not goodbye. Till I see you again, I'll be right here remembering when, every time we know our side, there will be no tears to cry on down the road. And I can't deny it's not goodbye. It's not Natapos na. Narinig nyo guys? Parang hindi ko. Oo, nahiya ka pa Ma'am Jennifer, nagpakita mo yung mukha. Dapat nakikita yung mukha mo, Hindi. siyempre. Alam niyo guys, Si ano kasi, ano ko lang si to. Yara makulit.
Ano ko lang, Maghanap ako ng iba. We'll continue. Sige. Ano ko lang, Mami the Vlogger, mega shoutout Mami the Vlogger, dahil si the Vlogger wannabe. Si Ma'am Jennifer Shield, guys, ayan, after 60 years, magkakita po The wannabe camera. vlogger. Ayan. Hi, Yan po yun, si Jennifer Shield, Mega love shout out. The Oo. vlogger wannabe. Ay, Akong alone, nandyan si Ma'am Jennifer, o tignan mo, after 60 years, lumilitaw siya. Yan po si 60 Jennifer years. Shield, guys. Ilang taon din kami magkakilala niyan, guys, sobra. Ngayon lang siya umakyat, first time. Kaya, napakilala ko po sa inyo si Jennifer Shield, guys. Hindi po yan nagla-live. More on uploading siya. Mami the Vlogger, mega shoutout. Apong Alone. Si EPM Mechanic from Apong Japan. Alone. Salamat. Ayan. Only dito to eh. Gusto ko rin itong umakyat sa bahay ko. Hindi pa umakyat eh. Si Mega love shout LPG. out kay Alone. Parang Make gusto sure ko si tuloy. Sibyl, Umakyat always ka, dyan. The vlogger wannabe. Para may kasama kami. Hindi ko alam kung ano mangyayari dyan. Kung pwede pa siya o hindi. Mami the Vlogger, hindi ka nilagasan, no? 4.8 siya. Okay na siya yung sa kanya isang araw. Si Bill BG. Nice to Alam hear mo you to sing, sabi niya. Alam mo Yan. yan. Nagdidikit Oo muna nga. tayo, guys, habang kumakanta si Samahan ka Jennifer. namin. Sige, Sana sige. yung mamaya pag dumating yung ko, Yung, si Habi, ko siya ulit. sige. Kasi Ano itong pa yun, kulit, darating pa yun, nagpipili- darating pa yun, mga 30 years. Okay lang, kata ka lang, Ma'am Jennifer. Nakshi, 30 years. hindi ko pa O kanta lang ako. Sige, maghanap ako ng Apo, sige. makakantahin ko. natin, Mami the sige. Vlogger, no? 4.81 ka Sa na, Mami TV the lang Vlogger. kasi to siya. Naghanap ako ng Okay. yung B8 nila tinatawag, parang wala naman dito. Wala Meron. yan. Hindi, pero wala dyan na Ma'am Jennifer Shield. Nagtanong ako doon sa iba kung paano nila binili. Sabi, dineliver lang daw yun galing Pilipinas. Tapos yung iba galing Vietnam or Singapore or Japan. Ganon. Kasi doon marami. Okay. Kaya pala kako Kaya naghahanap ako doon sa South Bank. Kasi doon sa South Bank may mga Pilipino doon banda. Baka makahanap ako ng Dito B8. sa atin, mura lang. Oo. J-Family. Shout out sa'yo, J-Family. Mura nga daw. Kaso lang, pag ipadala na dito, mahal siya. Mahal. Mura lang dito Oo, sa maningil. Pilipinas. Ano lang siya, mga nasa package siya, 1,000 plus. 1,000 lang. Mga ganun. Oh. Okay, kanta ka na, Ma'am Jennifer Shield. Salamat. Ayan. Oh, sige. May may advertise. Saan ka daw? Saan Maganda ka daw? sana to kung Sa, nakakonect sa yan, sa UK. Amplify. Alam ko sa UK si Ma'am Jennifer. UK. Australia? Oh, ito. Australia pala siya, Australia. Hindi ako singer, guys, ha? Kung ano lang yung nandito. Yun lang ang kakantahin ko, susundin ko lang to. Sa totoo lang, hindi ako marunong kumanta. Sinusunod ko lang to yan. nandito. Open naman sa bahay ko, Ma'am Jennifer. Alam mo naman sa akin. Ayan si... Oo. Sige, Sa si bahay kantak lang. to, okay lang. Kahit na mga 12 o'clock na sa amin, okay lang kasi malayo naman ang bahay. Pumapatay nang di alam ang luha. Ayaw kong ganito, mahal din mo. Nahihirapan ang puso. Simulan ka ng pusa at namamakaawa. Tinalikuran mo ako ng papalayo. Sumisigaw ang puso. Labis na nasaktan ako sa mga alaala. Kahit nahabulin ka, kahit papilitin ka, wala na ba akong pag-asa pa? Dinggin mo ang tibok ng puso, sa'yo'y nangungulila. Paano na ako? Paano na tayo? Paano na ang puso kong ito?
nahihirapan. Kahit ba habulin ka, kahit ba pinitin ka, wala na ba akong pag-asa pa? Makakaya, nasa isip ay lisanin. Aking hinihiling, muling ay tanggapin, dalangin ng pusong sumisigaw, labis na nasaktan ako. Ba, tapos na po. Side B. Side C. Kakanta ka. Ituloy ko lang. Sige, sige po. Hanggang busy ka pa. Sabihin mo lang sa akin kung ano ka. Sino ba yung nandyan sa baba? What song do you want me to sing for you next time when I join Edward? Si Dava na vlogger. Tiara, don't move. Move, Tiara, move. You can use your microphone. You can use your microphone, Tiara. If I sing you a love song, will you always remember? Will you hear it on lonely night when I'm not around? If I sing you a love song, will you hear it forever? To remind you how much I care and how I need you. Love song lasts longer than lovers ever do. So baby, let me sing a love song for you. Love song don't leave you, but lovers often do. Oh baby, I'm afraid it could happen to me and you. If I sing you a love song, let it all be with you. When the others have gone away, let it still be there. You broke that one, Sarah. You might Love songs last longer than lovers ever do. So baby, let me sing a love song for you. Love songs don't leave you,
like lovers often do. Oh, baby, I'm afraid it could happen to me and you. Oh, oh, loneliness. Oh, lonely nights when I'm not around. Baby's love song to always remember on lonely nights. I sing you a love song to keep you close to me. I'm lonely. Oh, lonely. Yes, you do. Alright. Magaling ka daw kumanta, sabi ni Mami the Vlogger. Alright. And guys, yung bahay po ni Ma'am Jennifer Shield, ayan, ang yung bahay niya, Jennifer Shield. Okay na yun, mga kapil. Nag-graduate po na rin sila. Nakasampu na rin si Apong Mary Chris at saka si Abigail. Yan, si EPM nandiyan pa, si Apong Alo nandiyan. Si Bill BG, thank you. Si Bill Si BG. Bill BG, ang galing mag-Tagalog. Oo. Ayun, nakakapag-play na rin ako sa play. Oh, kanta ka pa ulit. Next natin guys ha. Ipipin ko na to. Iba yung ipipin natin. Isa na yung ipipin natin. Ito naman yung ipipin ko yung mga sponsor. Mga Bakit tumulo. patapos ka na ba? Sabihin mo Hindi lang pa. sa akin. Wala pa. Hindi pa. Ang aga pa. Magta 2 hours pa lang tayo. At saka maaga pa sa Mm. Pilipinas. Alas 10 pa lang. Ganun? Maaga pa pala. Makaabot po tayo ng mga alas 3 ng madaling araw dito sa Pilipinas. Okay lang. Sa inyo po ba? Ano araw? Oh, that's your microphone. Ayan. Sige, next song po Okay, tayo next. guys kay Ma'am Sib, Jennifer Shield. Ay, Quiet na. from Australia. Galing daw, sabi ni ano. PM, salamat Mataas tayo. naman itong sumunod. Sige, kantayin lang natin. Each day I want to be a day to give the best of me. I'm only one, but not alone. My friend's day is here and now. I broke my heart. I fought every again to taste the sweet. I face the pain. I rise and fall. Yet through it all, this much means I want a moment in time when I'm more than I thought I could be. When all of my dreams are hard beaten away, and the answers are all out to me. Give me one moment in time when I'm racing with destiny. Then in that one moment of time, I will feel eternity. I live to be the very best. I want it all.
no times for less. I've laid the plans, now lay the chance here in my hands. Give me one moment in time when I'm more than I thought I could be. When all of my dreams are heartbeat away, and the answer are all up to me. Give me one moment in time when I'm racing with destiny. Then in that one moment of time, I will feel eternity. You're a winner for a lifetime. If you see that one moment in time, make it shine. Give me one moment in time when I'm more than I thought I could be. When all of my dreams are heartbeat away, and the answers are all up to me. Give me one moment in time when I'm racing with destiny. Then in that one moment of time, I will be, I will be free. I will be free. Mababa. Mamata. I know. O, di ba? At least kung nakakanta ka, di ba? Ng Jennifer Sid. Eh, paano kaya kung meron ka bang B8 yan? B9. Oo nga. Diba? O, di ba? Mas lalong gaganda yung boses mo lalo pag meron yan. Ano? Minsan nga lang ako tawag dito? Kanta-kanta. Sinusunod ko lang yung music. Ilan na pala yung ano mo? Hindi WH talaga ako mo? singer. Ilan na pala yung WH mo? Nakikita mo na? Ha? Nakita mo na yung ano mo, WH nyo? Bigay, salamat po. Almost ata mga 2,000, 800 ganun. Ilan? Mga 800. Bumaba nung kailan yun 9 to 1K. nag-upload. Tapos bumaba siya. Oo, kasi hindi pa ako kasi di ba matagal-tagal ako hindi Dapat nagla-live ka din. Kahit mga konti-konti lang. Kahit yun nga ang nagluluto plano ka. ko, magla-live ako pagka Sabit lang, mga Pag- isang oras, 2 oras, pwede na yun. At least may WH na mapasok. Tapos, Kasi yung susunod nagkasakit niyan. si Liit. Itong si Kulit, O pala, Hindi Ken matagal TV, ako. ano ka na pala? Monetize na pala to. Tignan ko nga si Ken. Kung monetize na. Si Alam mo, Ken? hindi monetize na to. Si Ken, kasi lagi mo punta dati sa akin si Ken. Kapangpangan din to si Ken. Kaya Sige, yun. sige. Kanta muna ako kung Okay, sige. ka. Sige. Okay, mag-off na ako. O, dance ba ba? Dance? Sundan lang. Such a feeling coming over me. There is wonder in most everything I see. Not a cloud in the sky, that's the sun in my eyes, and I won't be surprised if it's a dream. Everything I want the world to be is not coming true, especially for me. And the reason is clear, it's because you are here. You're the nearest thing to heaven.
I'm on the top on the world looking down on the creation, and the only explanation I can find is the love that I found ever since you've been around. Your love's put me at the top of the world. Something in the wind is reminding me, and it's telling me that things are not the same. In the leaves on the trees and the touch on the breeze, here's a pleasant sense of happiness for me. There is only one wish on my mind. When this day is through, I hope that I will find that tomorrow will be just the same for you and me, and it will be mine if you are here. I'm on the top on the world looking down on creation, and the only explanation I can find is the love that I found ever since you've been around. You're the love put me at the top on the world. Top on the world looking down on creation, and the only explanation I can find is the love what I found ever since you've been around. You're the on the top of the world. Play. Oh, here. Done na. Oh, done. Another Umiyak song. pa yata siya. Umiyak pa yung baby mo, Jennifer. Kasi nagagalit siya dahil hindi daw tumutunog yung ano niya, yung microphone. Ito yung sinira niya. Dalawa kasi to. So sabi ko, tumutunog yan. Sabi niya, hindi naman eh. Oh, here, oh. There's another one. Oh, there's daddy coming now. Oh, I kakanta give mo you na mami chocolate. mo. Gusto to yung chocolates. Oh, I will give you one bucket of chocolates. You see? Akong Oh, Ken, go over monetize ka na ba, Ken? Natulog ka na doon. Ako, Oh, tulog ka na doon. Kakanta mo muna ako, sabi mo, Tulog. Jennifer. ano kasi to siya, makulit. Tapos ano, gusto niya ng atensyon. Oh, here. Kain siya ng chocolates. Don't make mess, ha? Oh. Huwag kang magkalat, ha? Oh, yes. Wow. Ayun Okay. guys, si Ma'am Jennifer should from Australia po sa Australia. Ako po Oh, ay ano yung sunod? US po. Yung favorite ni Abong Alone. Si kanta mo na Ito yun. yan. Kasi Oo, hindi ko kantahin pa mo, ano. Ma'am Sige, Jennifer. kantahin natin. Okay, sige po. Love me with all of your heart. That's all I want, love. Love me with all of your heart, or not at all. Just promise me this, that you'll give me all your kisses every winter, every summer, every fall. When we are far apart, or when you're near me. Love me with all of your heart, as I love you. Don't give me your love for a moment or an hour. Love me always as you love me from the start, with every beat of your heart.
Just promise me this, that you'll give me all your kisses every winter, every summer, every fall. When we are far apart, or when you're near me, love me with all of your heart, as I love you. Don't give me your love for a moment or an hour. Love me always as you love me from the start, with every beat of your heart. Alright, yan po si Ma'am Jennifer Shield. After 50 years, umakyat po at kumanta. Okay. Napagod na siya guys. Ako na muna kakanta para naman makapagpahinga siya. Para po sa lahat guys, dedicated po yung kanta na to. Kanta na tayo. Ayan, ito po yung favorite po ng lahat. Sigurado nakaka-relate po kayo lalo na po sa mga nasa low sound. Stereo. Low sound. Check mic test. Ayan. May stereo na ako. Ayan. Ito po para po sa lahat guys. Try ko pong kantahin. Opo, hello, sound check, mic test. J Family. Mag-stay ka lang dyan, J Family. Tutulungan kita. Okay, para po sa lahat guys. Ma'am Jennifer, sabi mo kung okay yung music and mic natin. Okay po ba? Okay yung yung mic, tapos yung Music. music. Medyo mahina lang talaga yan. Oo. Mahina. Music. Oo. Paksa natin. Yan. Yan, music. Yan na, yan na. Oo. Yan. Yes. Okay, ulitin natin. Okay na. Ulitin natin. Bawasan
Tapos si Ma'am Jennifer na. Okay. Ito na ang next song natin. I just called to say I love you. Try ko nga to. Okay. Para po sa lahat. We both done terrible things in our lives. Ayan. Dali lang. May ano ta. May patalastas. Try ko lang to ha. After ko, Ma'am Jennifer, ikaw na ha. Sige. Okay? Yes, babe. To celebrate the chocolate covered. Parang hindi ko masyado to. Away. No fears to spring. A song to sing. Fuck another. Parang hindi ko kabisado. Parang pagdating sa kanta, hindi na. Nawawala na ako. Next song na lang tayo guys. Yung mga favorito ko na lang. Ito na lang. Jennifer. Ito na lang. Mas kabisado ko to. Sige, Okay. yan na lang. Kung ano lang yung ano. Kung Oo, ano yung... yung bagay sa akin na lang. Mahirap Yung yung bagay. hindi bagay. Mahirap. Ayan. Hey, Ciara. Enough na to eat that chocolate. Ay, salamat sa ating 5 million in the house. Salamat po. Unang kita pa lang sa'yo'y nabihag o EPM. Kat ka kaya? Sa ngiti mo na kahit amis ay naakit ako. Araw-araw kitang naiisip, kasama ka hanggang sa panaginip. Bakit nga ba ang puso'y di mapigil na umibig sa'yo? Yun ka nahanap ko sa tuwing nasibil. Yun ka sa akin nagpapaligaya. Kapag nag-iisa, yun ka nagkaisaya lalo na't kasama. Nalilimutan ang problema kapag kapiling ka. Ayan, 6 million. Salamat sa ating mga nakabidi dyan. Salamat, 6 million. Huwag na nating pagbawalan ako. Ibigin ka. Kung sakaling hindi nagmahal ng iba, araw-araw kitang naiisip, kasama ka hanggang sa panaginip. Bakit nga ba ang puso'y di mapigil na umibig sa'yo? Yun ka nahanap ko sa tuwing na, yun ka sa akin nagpapaligaya kapag nag-iisa. Iyon ka nagkaisaya lalo na't kasama. Kalilimutan ang problema kapag kapiling ka. Adventure Life. Shout out sa'yo, Adventure Life. Yun ka nahanap ko sa tuwing na, yun ka sa akin nagpapaligaya kapag nag-iisa. Yun ka nagkaisaya lalo na't kasama. Nalilimutan ang problema kapag kapiling ka.
adventure. Mega Shara sa adventure, sabi ni Japa. Shoot. Yun ka. Okay, next ano po tayo kay Ma'am Jennifer Shield. Ayan, ano muna ako. Stereo. Out ko muna yung stereo natin. Ma'am Jennifer, ikaw na. Ayan. Okay, ako na. Galing ko muna ako. Ayan. Okay, Ma'am Jennifer, ikaw na. Okay. Let's make the most of our guns with a little help from Yanks. All this time, I know someday you'll need to find something that you left behind, something I can give you. All these tears, when I come back, love disappears, but heart so good for souvenirs, and memories are forever. All this time, on and on, I've no regrets. The sun still shines, the sun still sets, and the heart forgives, the heart forgets. Oh, what will I do now with all this time? One more kiss, even though it's gone to this, I close my eyes and make a wish, hoping you'll remember all this time. On and on, I've no regrets. The sun still shines, the sun still sets, and the heart forgives, the heart forgets. Oh, what will I do now with all this time? Say goodbye, apart we'll make another try. Let's all be sorry if you cry. I'll be crying too. On this day, Good job. Did you open this? all this time, on and on, I've no regrets. The sun still shines, the sun still sets, and the heart forgives, the heart forgets. Oh, what will I do now with all this time? What will I do now with all this time? Good job, Asiara. Thank you. You say, Oh, ayan.
Nagre-request si ano, si Sibyl. Ayan oh, request niya. Antayin mo daw, yung Jennifer. Ang alin? Ayan oh, manok na pula daw. NTV, nandiyan ba? Nandiyan ba? Manok na Okay pula? na. Hindi ko alam yun. Oh, sige, mamaya ako na lang. Hindi ko alam yung Hey. manok. Ako nang bahala Ano? dyan. Ako, sa akin daw papakanta. sige, Namimiss sige. na daw niya ata yung manok na pula. Kakantayin ko mamaya. Brave Young Leon, shoutout daw. Ken. Okay, next. Second song mo, Sige, Ma'am sige. Jennifer. Oh, hang on, babe. Sierra, move a little bit over there. Tayo'y matanda na, sana di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako'y hagkan at yakapin. Hanggang pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya'y ibigin mo? Kung maputi na ang buhok ko. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayo mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. I know. Enough na? No more. Let's see na. Ang sakali pas ay ibabalik natin. Napapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Kahit maputi na ang buhok ko. Dad! Yan. Grabe yung tao. 11 million. Salamat sa 11 million. Ay, kumanta lang si Ma'am Jennifer. Kapag kanta, wala na. Babagsak ng 5 yan. Okay, kanta muna tayo guys. Ang request po ni Civil Civil BG. Manok na Pula. Na-miss na niya kasi. Manok Tagal na na hindi Pula. kumakanta ng Manok na Pula. Okay. Yes, mommy. Manok na That's Pula. one. But let me see. What is that? Okay. Manok na Pula guys. Para po kay Civil BG. Oh, yes. Dali lang. Yan muna natin. Mag-stereo tayo para maganda naman yung boses ko. Ayan. Ayan. Hello. Sound check. Mic test. Hello. Sound check. Ayan na po. Manok na Pula by Civil BG. Requested by Civil BG.
napadaan sa sabungan, may nagsisigawan. Nawala no? Aking tignan, manok na pula, mukhang matapang. Kanina 11, nawala na yung 4. Ang pera ni Mrs. na dapat ihulog, mga marites talaga, sa Palawan. Aking pinusta sa manok na pula. Ang tatama yan. Asan ang 4 na nanood? Nagmarites, biglang nawala sa LS ko. Hindi na nga nagpaparamdam, ay hindi nakatayo, patay na puruhan. Kung perang hulog sa video, tinalo ko sa sabungan. Okay? Sa mga marites, may papayo ako sa inyo. Huwag na kayong magmarites, imarites nyo na lang sarili nyo. Ako'y hinold up ng 3 lalaki, nawala na ako doon banda sa Sogo Hotel. Pero ang misis ko ay hindi maloko. Ano, pusong ba to? Sige. Basag-basag ang ulo ko, o marites. Nandyan pa ba kayo? Ay nandito ako. Kaya wag kayong aalis, ay sinapul ako. Matawa si Ken. Kampyon sa Akido, sa sobrang galit ng misis ko, bale-bale ang buto ko. Andyan si Ken TV, si Sibyl BG, si Ma'am Jennifer, at kasama si EPM. Andyan si Apong Alon na nandyan lagi. Maraming salamat sa iyo, Lice Ram TV. Alaming salamat sa inyong lahat. Inaligaya nyo ang araw ko. Salamat po sa lahat, guys. Ano ba yung request niya, no? Yung request daw ni pangalan ito? Si Pusong Bato ba yun? Pusong Bato. Ano nga si Pusong Bato? Quiet na, mama. Taas ata yun. Try natin. Clap your hands. Pusong Bato. Taas to eh. Pero try ko. Ala. Dali, inumin ko muna tong music. Tiara. Pag hindi ko kinaya, baba na lang tayo ha. Okay, requested by Brave Young Leon. Ang kaiibigin ko, mundo ko'y biglang nagbago. Akala ko ika'y langit, yun pala'y sakit ng ulo. Sabi mo noon sa'kin, kailan may di magbabago. Naniwala naman sa'yo, ba't ngayon iniwan mo? Mababa na lang to. Hindi mo alam dahil sa'yo pwede makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lokohin. Kung ikaw ngayon muling iibig, sana'y di maging katulad mo, tulad mo na may pusong bato. Kahit san ka man ngayon, dinggin mo itong awitin. Baka sakaling ika'y magising, ang matigas mong damdamin.
ako'y di mabagal na lang to. Di rin makatulog buhat ng iyong lokohin. Kung ako'y muling iibig, sana'y di maging katulad mo. Tulad mo na may pusong bato. Asan na si Brave? Wala na eh, nagre-request kanina eh. Brave, nandiyan ka ba Brave Young Leon? Arang ka pogi, salamat ha pong ano. Yes. Hindi na kaya to, mataas ng konti. Si ano na, si Ma'am Jennifer, ikaw na, next song. Baka sakaling akit ulit yung mga tatlo. Yung mga marites dyan. Ikaw na, Ma'am Jennifer. Okay. Everything you touch it, you can let it in. Build your own fantasy. Okay. Oh, sit down. Can you sit down? Yes, mommy. Yes. Cover PH. Oh, here, hold your microphone. You know this song? Sundan na lang natin. Sundan. I came to you and never asked too much, wondering what would say, hoping you understand it's not the role I usually play. Don't speak too much of what been going on. The fuss is over and gone. Give me your troubled mind, you know it's use. I can do so much for you. I want you, having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels so right. Feels so right. Afraid to say that you get lost in love, but you open your heart to me. Underneath all you feel, you know how deep our love could be. Tonight we'll touch until it's time to go. Then I'm leaving it up to you. Even a fool would know that I'm not true. I can do so much for you. I want you, having you near me, holding you near me. I want to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels so right. Feels so right. Having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me.
love you tonight. It feels so right. Feels so right. Yay! Sierra, move. Ay, may ano tayo, Ma'am Jennifer. May bisita tayo. Ayun ko Sino sino yan? to. Baka ibang planeta to eh. Ayan, pakantahan natin to ha. Si In the Pay to Be. Sino kaya to? In the Pay to Be. Lalagay na kita. Salamat sa'yo ha. Lie to me. Hindi nakita. Yes, ganda na tayo magkakanta na si ano. Si In the place to be. The place. Ba't nagpakita ka? Hindi nakita. Walang Hindi nakita. nakita. Okay, game. I was the game he would play. He brought the clouds to my day. Then like a ray of light, you came my way one night. Just one look and I knew you would make everything clear. Make all the clouds disappear. Put all your fears to rest. Who do I love the best? Don't you know, you've got it all over him. You got me over him. Honey, it's true. There's just you. You must have been heaven sent. Hearing me call you and Adam to live. And you're all that is not. Just look what I've got. 'Cause you got it all over here. Mega love shout out to everyone watching. Kapogi, Edward, Laksina. No, don't let him worry you so. Once I met you, I'll let go. Oh, you can truly see you're so much more than me. Just one look and I knew you would make everything clear. Make all the clouds disappear. You're better than all the rest. Who do I love the best? Don't you know, you've got it all over him. You've got me over him. Honey, it's true. There's just you. You must have been heaven sent. Hearing me call you and out on a limb. And you're all that is not. Just look what I've got. 'Cause you got it all over him. Alone in the house, I gotta shout out to Mount Jennifer Shields. There's just you. You must have been heaven sent. Hearing me call you and out on a limb. And you're all that is not. Just look what I've got. 'Cause you got it all over him. Alright, mega loud shout out to everyone. Ayan. Ayan.
Oo. After 50, ito naman, after 100 years, umakyat din ito. After 100 years. Kasi ilang taon na rin di umakyat. So, After busy 100 ngayon years. si Ay, Mami the Vlog. the Shoutout po the muna dyan, Mami the wannabe. Vlog. Yan. Oo. Oo, Yan. shoutout po Mami muna. the vlogger. Hello. Sa ating mga nanonood. Kevin BG. Mega loud shoutout. Mio TV. Ayan, EPM. Wow! NTV. Yes, Hello. Laura. Yung lahat Doon ka. dyan. Doon It's ka. Miss Jennifer. One tamad. And the Jen din pala. How are you doing, Nakshi and Sis Jennifer? You look so pretty. Ito, We're yan pa rin. good. Pogi pa din. First time umakyat din siya si Ma'am Jennifer Shield. Oh, first time ever. Oh, first time. Hindi umakyat yan. First time. Ang Dimple, Sakura Vlog. Salamat po. Salamat. Hello to all. Sabi. In the place to be. This time is a lucky day. A lucky. Oo, umakit ako kasi nandiyan si Jennifer para mag-greet. Oo, buti nga. Umakyat siya kanina eh. Sabi niya sa, Aldi, matagal na siyang gustong umakyat. Kaso ang problema, anong sing problema, Ma'am Jennifer? Ang problema na hihiya. Ito, makulit. Si Kulit. Oo. Ano siya? Alaga Dr. siya. Sis Jennifer. Ha? Anak mo siya? Oo. Ilang taon na? Yan na. Ano pa lang siya? 1 month and 7 months. 1 year. Oh, 1 month. 1 year and 7 months. Kalikutan pa yung kalikutan. Anong name niya? Oo, malikot siya. Ano siya, nagdo-drawing sa mga wall. Busy ka maglinis sa mga, ano niya kasi drawingan niya. Bigyan mo Tapos, siya mahilig siya magbasa ng, bago matulog, bibilhan ka niya ng ganong katutak na libro, dadalhan ka niya, tapos gusto niyang basahin mo yun sa kanya. Tapos pagising sa umaga, magigising siyang mauna, dala pa rin niya yung libro na yun. Ay, ang galing. So, you must read him books, sister. Oo, mahilig siya magbasa ng libro. Oh, wow. You must lalaki ba? So, sa edad, hindi ka mapaniwala kasi sa edad niyang ganyan pa lang, natuto siyang, where's your eyes? Tuturo niya yan. Where's my ears? Mouth. Tuturo niya, alam niya. Very advanced. Okay. Ano pangalan niya, Sis Jennifer? One tama. Ciara. Babae pala. Kiara. Si Ciara. Ciara. Yun. Yung pangalan niya galing sa, kasi yung lolo nito, Irish. Irish. Irish, tapos yung mother-in-law ko, German. Ciara. Water. Ayaw magpakita. Nagpakita siya dito kanina, sumasayaw siya. Oh, I know. Okay. You're thirsty daw. This You're one. thirsty na. You drink water. Pag thirsty siya, sasabihin niya, I'm thirsty. Tapos pag gutom siya, tatapikin niya yung tiyan niya. It means hungry daw siya. Pero yung ibang bata, pag gutom, di ba, no, I don't want to open this. Maglalaro ka lang ng tubig dahil. Di ba iiyak? Yung alaga mo, di ba makulit din yan? Asan yung alaga Sa akin mo? naman, yung alaga ko kapag gusto niyang kumain, sabi niya, ganyan daw. Nagbibigay sila ng body language, di ba, yung mga bata. Ilang taon yung alaga mo yan? Buwan niya siya ngayon, 2024, ngayong September. September, yung pamangkin naman. Yung pamangkin ko yung nasa vlog, yun yung... Nakita na niya yung karga-karga niya lagi. Yung karga ko na lagi nagtitiktok. Right. Sorry naman. Tapos Alright. Pag halimbawa, pina-play ko yung yung video niya, mami. Halimbawa, nagbababay din siya. Beautiful eyes. Beautiful eyes dito. Pag nanonood siya dito. Come here na. Let me see. Sit down in here. Say hi. Hi, Ciara. Hello. Hi, Ciara. Ang mukha ni mami niya. It's like she look like she just was like, I surprised. She knows my name. Parang ganun siya. Come here. Yung pamangkin ko, Mami the Vlogger, hindi pwede mag-English speaking dito. Pang-pangat Tagalog yung mga nandito. Hindi pwede. Hindi pwede. Ano to? Tinatagalog ko to, binibisaya, iniilonggo. Tapos nakakaintindi siya.
Pero Okay. pero kapag halimbawang sa isang kwarto o sa isang bahay, kung English speaking tsaka Tagalog, talagang masasanay siya. Pero kapag naka-surrounding mo, Kapampangan, Mm, Tagalog, hindi matuto yung English ko, talaga. mm. Siya, Kaya hindi ko siya tinuturuan kung paano siya natutong kung where's your eyes, where your knees, my shoulder, my head, my hair. Sa TV lang niya yung nakukuha kasi ako, di ba, busy. May trabaho ako. Tapos yung tatay niya, pag siyang magbantay, tulog. Tulog. Sa TV to siya. Oo, sa TV lang siya. Mahilig siya ng kukumelon niya. Ayan, magkokomelo na sa aking Peppa Pig, panood mo para Nagkukumelon siya. sige. Ako din, COVID. patry ko. Sige, Cocomelon. Para, ako din patoorin ko ng I-ano mo siya. Cocomelon. The Kasi beer, ako noon, Mr. hindi Beer. pa masyadong uso yan. Pero yung anak kong bunso, ano yan, wait, pinaglihi ko sa gadget yan. Pinaglihi ko yan sa, Michelle, mega shoutout po. Michelle. ayan, Michelle, ayan, sharing Salamat na, di po. ba? Pinaglihi ko yan Oh. sa, paglalaro ng Plants vs. Zombies. Baba ka Yan ng yung, bahay mo, Ma'am Michelle. ayan. Baba po Kaya kayo nung ng nagtubad bahay. siya, puro siya eye bags. Hanggang alas 7 ng umaga ako naglalaro hanggat hindi ko natatapos yung Big Boss. Yan, salamat Ken TV ha, salamat. Jen, pag Sige. matutulog ako, hihiga ako, sipa ng sipa, ang likot-likot, ayaw niya akong patulugin. Pag may Oh, hawak hindi ka makatulog, no? akong laptop, naglalaro ako o kaya ng iPad, ayan, Tahimik. tahimik. Mm-mm. Oo. Pag lumabas siya, yan, wala pang 1 year old, ayan na, addiction na sa gadget. Is it what? Okay. Mr. Bear. Sige, Mami. May ano ka ba Narinig dyan? mo ba Tahimik. yung kinanta ko dun sa, yung Oo, pinasa- nakita ko, narinig ko. Pinakinggan ko yun. ano yun Sabi ko. walang, ano lang naka-off lang to, as in, ito lang gamit ko. Speaker, yung Bluetooth speaker, Ah, walang okay. sound card o kahit ano. Meron, may sound. Pods. Mahina. Hindi, ibig sabihin hindi ako May nagamit ng sound card. Sound card. Kaya medyo tignan mo raw yung boses. As in, boses ko lang, ganun. Walang echo, walang ano. Mm. Timpla Sa akin, ano lang to eh. Sa TV lang. sa TV. Wala yung amplifier, Hindi, ano niya. okay lang po, Ma'am Michelle. No problem. Salamat po May lang daw siya nakabalik sa akin. Sige, Okay lang, no Shell, problem. mega love shout out. So, dahil dyan, Sige, pakantayan natin si si In the Place to Be. in the Madalang place, kumakanta na. Madalang lang umakyat to, guys. Baka may bantay to. Patayin Patayin tayo ng security. ano ba ito ni Kuya Rani Raymondo? Naka-live din Pag siya. mami. Kaya, Ken, oo. shout out sa'yo. Ayan. Please welcome Mami the Vlogger Wannabe. After No, si 100 Quiet. years, umakyat dito 100 sa years. 100 years. After You do 100 like this. Ganito na lang. Ganyan. Ganyan. Okay, so exterior muna rin ang inyong mamshi. Try kantahin dito. First time. Medyo mahirap kantahin tong ano ni Kuya Raymondo. You came along unexpectedly. I was doing fine in my little world. Baby, please don't get me wrong, 'cause I'm not complaining. But you see, you've got my mind spinning. Why can't it be? Why can't it be the two of us? Why can't we be lovers? Only friends. You came along at the wrong place, at the wrong time. Or was it me? Baby, I dream of you
You see, you're in my dreams, and you're always in it. 'Cause that's the only place I know where you could be mine. And I'm yours, but only till I wake up. Why can't it be? Why can't it be the two of us? Why can't we be lovers? Only friends. You came along at the wrong place at the wrong time. Or was it me? Thank you so much guys sa inyong support sa ating kapogi Edward Aksina. Yan, kay Miss Michelle Esmeharda, Civil BG, maraming salamat. Friend, Civil BG, Juan Taman in the house. 'Cause that's the only place I know where you could be mine. And I'm yours, but only till I wake up. Why can't it be? Why can't it be the two of us? Why can't we be lovers? Only friends. You came along at the wrong place at the wrong time. You came along at the wrong place at the wrong time. Or was it me? Why can it be? Ken TV, mega loud shout out to you. Ayan, that's Mr. Rani Raymond. Can it be? One of the OPM hitmen. Ayan, diba? Sa pogi na actually. Bago yun, Mami, The Vlogger, no? Bagong kanta mo yun. Ganda, maganda yun. Bagay. Bago ko lang sa kinanta Mr. Bear? sa live stream. Mr. Bear? Ever dito. Hindi. Bago nga, nakita ko. Michelle. Michelle, okay ka na, Michelle? Ano ka na? 1.34, Michelle, at saka si, may mga Ayan. binigyan ko dyan si TV. Okay na yan. Binaba ko din yung bahay ni The Vlogger Wannabe, guys, ha? Kayo na pong bahala mag-love-love sa kanya. Guys, paso yun na lang yung nakapin. Road to 900 na siya. You sleeping? Matagal na rin to. Kaibigan ko rin siya, si Almin's Vlog. Thank you so much, Yes, guys. mami. Oh, congratulations. Diba? Congratulations. Dito wala nang tinuturuan tong si Mami The Vlogger. Wala nang bata na 3 years old, 4 years old. Oo. Alas Ayan. matanda na. Binata na. Tapos na ako, nag-ed na ako sa lesson. Tatlo lang kinuha kong estudyante. Paano yun, Mami? Tutor. Magtatrabaho ka na. Nakakapagod. Welcome po. Di ba nakaka-stress, no? Magturo. Diba, si Jen, ka din ba? Teacher dyan? Hindi Chef. Chef. Wow. Ama kabugera. Ama kabugera. Cute. Aba? Ama Tama sa kabugera. patusok mo, ha? Kung sino ka man, sabi mo yung main mo. Alam Oo. mo. Ama Kabugera. Mega love shout out. Ano Oh, oras yes. ka, Nakshi? Maaga pa. Bakit? Hanggang ganun gusto nyo ba? Alam problema sa akin. Hindi. 3 a.m. Ano ba hanggang 3 a.m.? Umaabot ka ng 3 a.m. na ngayon, 3 Shana. a.m. Biro lang. Paano ka na, Mami? Hindi ko gagawin yun. Nasa inyo. Nasa inyo. So usually, Ganun ilang oras ka pa? Ayo, anong gusto niyo ba? Pag pag napagod na kayo, edi mag-ian na tayo. Bali, ako ay maaga ako tomorrow. Tomorrow naman ay first Hindi walang day ko problema. naman. Mga ano pa, Mami, mga 20 songs. 20 songs. 20 songs. 20 songs. Yan, kaso yun ang bahay mo kaya na. Michelle, okay na po. Sige, salamat, Michelle. Baba mo lang yung bahay mo, Michelle. Mami, yung masaya naman. Kaya mo ba yung mga masaya yung kinakanta mo na medley? Ako? Ano ba yun?
Yung medley na kinakanta mo, walang problema yun. Yung pangsayawan. Pasayawin natin si Ma'am Jenny Pershed. Tignan nga natin si Ma'am Jenny Pershed sa sayaw-sayawan. Sige, okay, Mami the Vlog yan. Okay. Okay guys, magsayawan tayo sa ganitong oras na gabi sa Pilipinas. Mga 12 na. Where's my teddy bear? Teddy Alright. bear. Look at this. Zumba time. Nagsusumba. First I was afraid, I was petrified. Kept thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights just thinking how you did me wrong, and I grew strong. Now I learned how to get along, but you're back from outer space. I just walk in to find you here with that sad look upon your face. I should have changed that stupid luck. I should have made you leave your key. If I had known for just 1 second you'd be back to bottom B. Go on, now go. Walk out the door. Don't turn around now, 'cause you're not welcome anymore. When you're the one who tried to hurt me with goodbye, do you think I'd crumble? Do you think I'd lay down and die? Oh no, not I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I'll stay alive. I've got all my life to live. I've got all my love to give. I will survive. I will survive. Hey, hey. Sheila Jimenez, F in that place to be. Megalo shoutouts. Anakshi, kamusta? Brave Young Lion, Sism, how are you? Naligaw ako. It took all the strength I had not to fall apart. Kept trying hard to mend the pieces of my broken heart. And I spent so many nights just feeling sorry for myself. I used to cry, but now I hold my head up high and you see me. Somebody new. I'm not that chained up little person still in love with you. And so you felt like dropping in and just expect me to be free. But now I'm saving all my loving for someone who's loving me. Go, now go. Walk out the door. Don't turn around now, 'cause you're not welcome anymore. When you're the one who tried to break me with goodbye, do you think I'd crumble? Do you think I'd lay down and die? Oh no, not I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I'll stay alive. I've got all my life to live. I've got all my love to give, and I'll survive. I will survive. Hey, hey, you're drunk in the house. Gotta make a move to the town that's right for me. Town to keep me moving, keep it grooving with some energy. Oh, I talk about it, talk about it, talk about it, talk about it. Talk about moving. You've gotta move on. You gotta move on. You gotta move on. Won't you take me to Funky Town? Won't you take me to Funky Town? Won't you take me to the Funky Town? Won't you take me to Funky Town? To the left, to the left, to the right, to the right, to the front, to the back, and slide, baby, slide, baby, slide, baby, slide. Ah, di ba? Pagurin ko sarili ko. Civil BG, thank you so much. Sis Brave Young Lion, I miss you. I miss everyone here.
Yes, it's my last chance for romance tonight. Whoa, I need you by me, beside me, to guide me, to hold me, to scold me. 'Cause when I'm bad, I'm so, so bad. So let's dance, the last dance. So let's dance, the last dance. So let's dance, the last dance tonight. Let's dance, the last dance for love. Yes, it's my last chance for romance tonight. Oh, I need you by me, beside me, to guide me, to hold me, to scold me. 'Cause when I'm bad, I'm so, so bad. So let's dance, the last dance. So let's dance, the last dance. So let's dance, the last dance tonight. Do the hustle, do the hustle, do the hustle. Oh, di ba? Ang lakas ng energy ko, matutulog na lang. Kung pwede lang tumayo dito. Ginawa ko na. Makikita niyo, hindi lang ako kumakanta, sumasayaw, tumatambling pa. Someone found the letter you wrote me on the radio, radio. And it said exactly how you felt. Yung cute hello. And must have fallen out of a hole in your old brown overcoat. He never said your name, but I knew who the man, the man. I was so surprised and shocked, and I wanted to. If by chance you heard it for yourself, I never told a soul just how I've been feeling over you. But they say it really loud, they said it on the air, on the radio. Wow, on the radio. Wow, on the radio. Wow, on the radio. Wow, on the radio. Alright, love you, Araneta. Patulog na nga. Masayaw pa guys, di ba? Katulad na, nag-request ka pa ng ano dyan, pang Oo, Zumba. okay lang yun namin. Para naman medyo guminhawan naman yung buhay namin. Para naman Oo, yung may di ba? Guminhawa masaya. nga ba, guys? Sana napaginhawa kahit kaunti. O guminhawa sa live. Sa live lang sa mami. Pero Sa sa live true na. life, Wow. sa Oh, totoong ako buhay, eh. hindi pa. Ako ano eh. Pinagpawisan kilikili ko. Asim. Char. Michelle, salamat Michelle sa iyong pabigay na ayuda. Salamat sa mga nandyan guys ha. Ken, pabang mo yung premium mo. Ngayon guys, nakapin si The Vlogger Wannabe. Dikitan nyo na lang guys ha. Kayo na lang pong bahala mag-iwan ng Sa ibang live stream, hindi ako ganito active. kakalog. Pakit Siyempre live sa ano lang. Nasanay ka naman na dito ka nagkaganyan mami, di ba? Ay, Oo. nagpumabalak pa si App. Dito Hello. talaga ako nasanay. Kahit sa live stream ko kasi may alam mo na may nagbabantay. Oo. Oo, ayan. Baka wala Hanggang. O, di ba? Michelle, salamat ha. Michelle. Oo. Thank you, Michelle. Michelle Mabel. Oh, diba? Michelle. Ano, wala na si Ma'am Jennifer. Ano, kayang po ba Mami The Vlogger?
Kaya pa ba? Ano na ako, mag-out na ako. Pinapapatay na ng anak ko yung ilaw. Okay guys, mag-out na po si The Vlogger Wannabe guys. Pero Welcome silip home. lang muna ako kay Kuya Rani. Yes. Pasilipin mo sila na palitan. Say hi. Bye, Shara! I hope I Say can bye-bye. help you. It's clock. You see, it's clock. It's time to go, clock. Talaga? Yeah, it's time for This is the clock. It's a clock. Yes, what is this? Is the light? Shish na daw. Shish! Shish! Alas 10 na daw. You say bye. Oh, I know. Alas Brunch daw Flying si kiss. Flying kiss. No? Oh, flying kiss Beautiful eh. eyes. Flying kiss. Ang cute. Ay, naku, Oh, nakakamiss. tinuturo niya yung fit niya. Yes, your fit. Cute. Okay, Mm. you want to go out? You want to have a happy trip? Okay. Ask your mama to go to the mall. Oh, it's quiet na, quiet. It's the monkey sounds. Daldal na. Ako makabibay kasi ang cute mo. Oo. Ganyan ba niya? Pagbata pa lang, cute para pag tumanda na. Cute. Cute. Sakit na sa kilig. Hindi na cute. Hindi na cute. Pagbata na, cute pa. Pero pag medyo tumanda na yun, wala na. Hindi na siya cute. Oh. Oh, doon ka. Okay. Mami, alis Sis, ka na ba? Sige, sige. nice to meet you talaga. I'm happy na nakita tayo dito sa StreamYard din. Oo nga. Matagal-tagal Oh. hindi nagkita. Balik ako Nagpa-plan ulit, naman akong magbalik live. Pero baka, That's kasi sa Gothic akin, Tiara. ako, No, no, dahil no. Don't go there. actually, nakakatamad naman talaga. Sit down here. Ay, Your kasi Mr. ano ka na, Baby. okay ka na Ang kasi. ganda ng iyong background. Napakalinis. Wow, sana Mm. all. Pero salamat, mami, ikaw yung nagandito, nagturo sa akin. Kaya okay na ako. Sakto, no? Nung umano ko, nung pumasok Oo, ako. sakto. Nahirapan talaga Go ako and sa get iyo. it to Mr. Ito na lang. Cocomelon. Where is he? Ayan. And Mr. Dog. Si Cocomelon. Jennifer na ngayon ang ano, ibabalik ko na yung trono kay Sis Jen. Oo, yun na lang. You are Ayan, Jennifer. Bye. Michelle. Isa naman yung mag-concert naman ng kami na vlog. Sige, salamat, mami. Okay, bye. Good night. No, JJ is inside. Ang Silip ako doon sa Oh, kabila. I know where's Kukunin ko. JJ. Downstairs. Say bye, bye. Thank you. Yes, mommy. Oh, you sit down here. Sit down here. Oh, yan. Oh, mommy's Dalawa na gonna lang sing. tayo. You have to be quiet, okay? O, kakanta na si Ma'am Jennifer. Good job. Oh, come on. I know, I PM know. Michelle. Michelle, pasuyo ng ano, Michelle. Ayan. Okay, Ayan, nandiyan ka ready? ba, Ken? Kakanta na si Ma'am Jennifer. Okay. Here we go. Look. Strong, I'm sure I'm in control. A lady with a plan. Believing that life is a neat little package I hold in my hand. Yes. I got to be together. They call me the girl who knows just to say and do. They'll fumble and fall, run into the wall. Cause when I comes to you, I'm just another woman in love. A kid out of school, a fire out of control. Just another fool. You touch me and I'm weak, and I feather in the wind. And I can't wait to feel you touching me again. With you, I'm just another woman, just another woman in love. So pardon me if I should stand and tremble like a child. That one thing you look all over your face is driving me wild. I'm just what you make me. Can't wait till you take me and set all my feelings free. I know that you can, so come be my man. Tonight I wanna be
I just another woman in love, a kid of school, a fire up of control, just another fool. You touch me and I'm weak, I'm a feather in the wind, and I can't wait to feel you touching me again. With you, I'm just another woman, just another woman in love. Just another woman in love, a kid out of school, a fire out of control, just another fool. You touch me and I'm weak, I'm a feather in the wind, and I can't wait to feel you touching me again. Just another woman, just another woman in love. Idan. Ayan. Shoutout muna natin si Kapampangan ng Scotland. Ayan, nandyan, pulo nag-flooding siya. Kapampangan ng Scotland, sabi ni Sibyl BG. Ayan, ma'am, daw mo na. Yes. Muna sila. Shoutout daw kay Sibyl BG. Ayan. Si Bill BG. O Kapampangan, Apong Edson. O si Ako Igson is here. Oh. May galag shout out to Kapampangan Scotland. Kung Edson, sabi naman niya. Cool down, ah. Ken, pakibaba mo ulit yung premiere mo, Ken. Pasuyo, Ken. Ken, baba mo ulit po. Pasuyo ko na yung balay mo, Ken, yung premiere mo na. Salamat. You just sit down over there, Ciara. We try this one. I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seems to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smile and I reach out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment what we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe it. You're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think what I might have missed. Looking back, how did I exist? I dreamed, still I never thought I'd come this far. But miracles come true. I know 'cause here we are. Two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe my mind. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Tonight I feel in love with you, and all the things I never knew seem to come to me somehow. Baby, love's here and now. There's two lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life when everything was wrong,
something finally went right. Now there's two less lonely people, two less lonely people, two lonely people in the world tonight. And it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people, two lonely people, and two lonely people in the world tonight. Ciara. Daddy. Yes, I know. OMG, what a night. Daddy. Edward, salamat ha. Salamat. Pangbahan ng Scotland, salamat. Pangbahan ng Scotland. Naghahakot na ng unan si Ciara. Okay. Next song ulit kay Ma'am Jennifer Shea. Oh, move a little bit. I can't see. You are beside in front of TV, Ciara, move. Ano to? She always on my mind. From the time I wake up till I close my eyes, she's everywhere I go. She all I know. And I know she's so far away. It just keep getting stronger every day. And even now she's gone, I'm still holding on. So tell where do I start? 'Cause it's breaking my heart. Don't want to let her go. Maybe my love will come back someday. Only heaven knows. And maybe our heart will find a way. Only heaven knows. And all can do is hope and pray. 'Cause heaven knows. That is here now. Ciara, give it that one. Here. Move a little bit in there. My friends keep telling me that if you really love, you gotta sit here free. And if she returns in kind, I know she's mine. So tell me, where do I start? 'Cause it's breaking my heart. Don't want to let her go. Maybe my love will come back someday. Only heaven knows. And maybe our hearts will find a way. Only heaven knows. And all I can do is hope and pray. 'Cause heaven knows why I live in this fear. 'Cause wide awake or dreaming, I know she's never there. And all the time I act so brave and shaking inside. Why does it hurt me so much? Maybe my love will come back someday. Only heaven knows.
away. Only heaven knows. And all I can do is hope and pray. 'Cause heaven knows. Oh, tinatakpan mo kasi. Move ka kaya. Heaven knows. Makulit talaga ito si CR. Ma'am Jennifer, nakakalungkot naman yung mga kinakanta mo. Ano lang, sinusundan ko lang kung ano, 'di ba? Kasi hindi man ako Ah. marunong talaga kumanta. Kung ano yung nandito, yun lang. Oo, may maki-join daw Sinusundan sa atin. May maki-join daw sa atin si ano, si Michelle. Michelle, halika na Michelle. Chat ka. Oo, yan na. Oh, kasi ako kung ano lang nandito. Mm. Hindi ako yung nagsi-search. Oh, Ah, ito na. Last na. okay. Hindi. Kung ano lang yung sunod, yun lang sinusundan ko. Tulad nito, ito siya sunod na. Escape lang yung ads. Oh, sana all na alam mo yung mga kanta na yan, no? I can't remember when you weren't there, when I didn't care for anyone but you. I swear we've been through everything, yes. Can't imagine anything we miss. Can't imagine anything the two of us can do. Through the years, you never let me down. You turned my life around. The sweetest days I found with you. Through the years, never been afraid. I love the life we made, and I'm so glad I stayed right here with you through the years. I can't remember what I used to do, who I trusted, who I listened to before. I swear you told me everything I know. I can't imagine ending someone so. But through the years it seems to me I need you more and more. Through the years, through all the good and bad, I know how much we had. I've always been so glad to be with you. Through the years, it's better every day. You kiss my tears away, as long as it's okay. Stay with you through the years. Through the years, when everything went wrong, together we were strong. I know that I belong right here with you. Through the years, I never had a doubt. We'd always working things out and learn what life's about by loving you through the years. Through the years, you've never let me down. You turned my life around. Those sweetest days I found with you. Through the years, it's better every day. You kiss my tears away, as long as it's okay. I'll stay with you
through the years. I'm done. Okay. Alright, palakpakan po natin ang ating concert queen. Ngayon sa aking live. Walang iba kundi si Ma'am Jennifer. Okay, may bisita tayo, Ma'am Jennifer. Pakilala muna natin itong Si bisita ko kasi dahil first, ito naman after 200 years kasi 200 years na 200 Ma'am, years. Ma'am Michelle. Ma'am Michelle, kumusta po? Grabe siya. Hindi, Michelle, ano lang ito, Ma'am big love Michelle. shout out. Joke lang yun, Ma'am Michelle. Huwag kang mag-alala, huwag kang magagalit ka. Oh, okay lang yun. I know naman, host. Mag-ano ka, Ayan. Ma'am Jennifer? Mag-shoutout ka muna bago. Nice to meet you, Ma'am Jennifer. Michelle. Yeah, Salamat. big love shout out, Michelle. Ayan. And big love Thank shout you so out much. everyone down there. Oh, parang singer to Ang eh. Juan Kasi may ano Tamad. to. Oh, si Juan Tamad. May Big singer. love Wow. shout out. Baka pwede ka Na naman all mag- singer. David VG. Oh, Ayan. tignan nga natin si Ma'am Michelle kung yung Ma'am Michelle. Ma'am Michelle, mag-open Teka ka. lang, mag-shoutout muna ako, host. Oh, sige. Get na kami, Ma'am Ayan. Michelle. Ano, host? Shoutout ka muna. Sige po. Sige. Ayan, shoutout sa ating napakagwapong host dito tonight. And then, mag-love shoutout sa ating co-host na si Miss Jennifer Shields. Thank you. And then, mag-love shoutout sa ating mga viewers dyan sa baba. Ayan, hindi ko na kayo isa-isahin, guys. Ayan, mag-love shoutout everyone. Ayan. Kanta na ba ako? Oh, pakita ka Wala pa muna. akong naka-ready. Gusto ka namin makita, Ma'am Michelle. Ayan. Salamat, Ma'am Michelle. Ano pong GCash number nyo? Napadala ko po yung 3 million na ano. Ay, Diyos mo. Akala mo yun. Talaga ba? Sana all. O, 3 million Agad-agad ko yan ibibigay. 3 million na buhok. Magbunot ka na dito, Ma'am Michelle. Ayun ko, may bubunutin ka pa dito sa buhok ko. Pakita ko muna, Ma'am Michelle. Siyempre gusto namin makita si Ma'am Michelle. Mali pa yun. Ay, mali pa yun. Yes. Di ba nagpunta ka sa live ko nung Oo, minsan? isang araw pa. Matagal na yun, Ma'am O, Michelle. kasi di ba ang gamit mo Ninja. hindi main mo, kaya di kita nakilala. Ito talaga, Alam mo na, host. pag pogi-pogi, Ma'am Michelle, ako yun. Pag mapunta ako. Pogi Okay. 1, Ang tagal ko na din hindi nakapunta dito sa live mo. Oo, matagal na nga. Di ba? Oh, makiat ka na sa akin dati, di ba, Ma'am Michelle? Oo, Natatandaan mo ba yun? oo. Okay, guys. Umakyat ako. Ito guys, maganda rin to. Kasing ganda rin ni Ma'am Michelle. Magaganda yung Uy. mga umakit sa akin. Si Ma'am Michelle, si Jennifer, tsaka si The Vlogger Wannabe. Okay guys, okay. Please welcome ang ating guest singer. Walang iba. Galing ng US ata to. Michelle. Saan ka galing, Ma'am Michelle? Ay, Michelle? Nandito ako ngayon sa Qatar. From Qatar. Sa Qatar. UAE ba? UAE ang tawag doon, di ba? UAE, Middle East. From UAE. Middle East. Michelle. East. Okay, sige. Ano, side A, side B, side C, side C, hanggang Z, Kasi tapos na si Ma'am Jennifer. Ang dami, uy! Hindi, joke lang. Ikaw na bahala, Ma'am Jennifer. Ma'am Michelle. Okay, sige na, Ma'am Michelle. Okay lang. Ito, may sounds ba? Sige, check natin. Meron. Wala pa. Ayan. Yan, meron. Check na kami. Meron. Ayan. Thank you so much. Ano bang mababawi lahat naman nasabi? Hindi naman inakala kay darating ang bigla nang walang babala. Sa isang mikla nagkagong lahat, hindi ko na kaya na mapanggap. Ikaw ang kumpa
Sa bawat bagyo na dumadayo, ikaw ang kanlungan na kailangan ko. Kahit hindi mo alam, ilang beses mo kong niligtas. Ikaw ang hantungan at aking wakas. Anong naniniwala, ika'y nasa aking harapan. Di naman naiplano, ako'y mabihat ng ganito. Totoo ba ito? Sa isang itlak, nagtago ako. Hindi ko na kaya mawalay sa'yo. Ikaw ang kumpas na naliligaw. Ikaw ang kulay sa langit na bakaw. Sa bawat bagyo na dumadayo, ikaw ang kalungan na kailangan ko. Kahit hindi mo alam, ilang beses mo kong niligtas. Ikaw ang hantungan at aking wakas. Sana iyong matanggap kung sino ako talaga. Ikaw yung kumpas kung naliligaw, naging kulay ka sa langit na bakaw. Sa bawat bagyo na dumayo, ikaw yung kanlungan na nahanap ko. Kahit nung di ko alam, ilang beses mo kong niligtas. Ikaw ang hantungan at aking wakas. Ayan, thank you so much. Ayan, thank you so much sa mga papalakpak niyo dyan, guys. Ang ganda ng boses, parang bata. Bata pa siguro, mga 16 ka pa lang siguro no, Ma'am Michelle. 16? Hindi. Bata ng boses 16 na na. naman, Jennifer. Oo nga. Eh, parang 16 lang siya. Sabi ko, Oh my iniisip ko God. parang nasa Qatar to. Tapos, Ang bata yung boses. Oo. oo, tapos baby pa yung boses niya, di ba? Ganda ng boses. Pero maganda, maganda. Bagay na bagay yung kumpas. Kasi bago yung kumpas na yun eh. Trending. Yes. Yung, Kasi it's my Ah, favorite ganun. na Trending kanta pa ni yun. Moira. ay, Moira pala. Sorry. Si Akala ko Moira yun. yun. Oo, Moira. Mali pala ako. Yes. Wow, mali na naman. Okay. Side B na tayo kay Michelle. Okay. Side B. Basta, dikit na ako sa'yo, Michelle. Nag-iwan lang ako ng baka. Ay, thank you. Thank you po. Lang ano man. Dikit na ako sa'yo, Michelle. Ayan. Sige. Dito naman tayo sa acoustic. Well, here we are again.
I guess it must be fate. We've tried it on our own, but deep inside we know we'd be back to set things straight. I still remember when your kiss was so brand new. Every memory repeats, every step I take with dreams, every journey always brings me back to you. After all the storms and scars, we keep coming back to these two hearts. No angels who've been rescued from the fall. After all that we've been through, it all comes down to me and you. I guess it's meant to be forever, you and me. After all, when love is truly right, it lives from you to you. It changes as it goes, oh, and on the way it grows, but it never disappears. After all the stops and starts, we keep coming back to these two hearts. Two angels who've been rescued from the fall. After all that we've been through, it all comes down to me and you. I guess it's meant to be forever, you and me. After all, just beyond my touch, you know. After all what I was living for, after all the stops and starts, we keep coming back to these two hearts. No angels who've been rescued from the fall. After all that we've been through, it all comes down to me and you. I guess it's meant to be forever, you and me. After all the stops and starts, we keep coming back to these two hearts. No angels who've been rescued from the fall. After all that we've been through, it all comes down to me and you. I guess it's meant to be forever, you and me. After all. Yeah, thank you, Side B. Ah, Mukhang nakatulog na si baby. oo, nakatulog na. Ayan, pinatulog mo na tuloy, Ma'am Michelle. Ma'am Michelle, please reveal daw. Ha? Nagdididi lang siya. Nagdedede. Nagdididi Makita siya. ka daw. Face Oo, gusto ka nalang makita. Uy, wala naman. Uy. Siyempre nakita na boses nila kasi bata, kaya siyempre kailangan mag-reveal ka. 'Di ba, Hindi Ma'am po ako Jennifer? bata. Bata pa, Ano batang po ako, 16. I'm 36 years old na po. Totoo, seryoso? Talagang Opo, seryoso po. handa ka pa sa akin, Ma'am Michelle, eh. Pero ang bata ng boses mo, promise. Sige na, Bata magpakita nga. ko. Kita ka Pero na, Ma'am pasensya Michelle. na kasi ako'y nasa bed lang. Okay lang. Ay, okay lang yun. Kami nga, nasa Oo. living room lang, oh. Andito. Nasa living room. Nasa Ang living room important- lang nga, eh. Wala. Bahay. Hindi naman ito pang big event, ano. Kailangan pala di Ayan na, office. ayan na. Ito na. Ayan si Ma'am Michelle. Ayun, oh, Ayan. di ba? Ayan. Ang bata Diba? ng boses parang 16 pero ano pala daw siya, 36, di ba? O, tignan mo. Bagong gising ako. Parang 16 ka lang talaga, promise, Ma'am Michelle.
Ayan. Oo, Naka-uniform pa akala ako. namin ay bata pa. Bata yung Oo, di ba? boses. Ewan ko kung may sanggol ata dun sa ano niya, sa tiyan niya. Ba't may kumakanta ng bata? Wala na sanggol. Wala na. Oh, Naiyak baka, ako. baka may ano ka dyan, Ma'am Michelle. May medley ka dyan. May gusto medley na kinakanta mo. Meron ka? Medley? Anong medley? Mga love song, ikaw. Ikaw, marunong ka bang kumanta ng mga pang sayawan? Ikaw, nasa iyo kung anong gusto mo. Oo, Nature, marunong naman. Kaya 70s, lang, kasi follow up one. nalilimutan ko na yung mga sayawan na ano eh. Ikaw na bahala. Basta choice mo na yan. Ang importante Mm. ay, huwag ka na mag-close, mag-close cam. Hello? Ano lang, Naiyak ano lang, ako. hindi naman pang big event. Okay lang yan. No problem. Ilayo ko na lang. Okay lang, sige. Ang importante ay yung Brave Young Lion. Shoutout sa'yo. Salamat. Kasi nakapokus ako. Sisiyaw sa Sige, atin. bigyan na Focus natin. pa kasi ako eh. Yan, ayan o. Brave young Ayan. lion. Nandiyan sa Kayo, lalim. dyan kayong dalawa para parehas kayo ng naka-square. Okay, Mga kakanta na po sayawan ang ba? bahala, seryoso ka. Ikaw ang bahala kung anong gusto Tulog na, mong night kantahin. naman. Kung gusto mo, dayang-dayang, lambada. Sasayaw si Ma'am Jennifer. Ay, Ma'am Jennifer, pag sumayaw si Ma'am Jennifer, ay, ewan ko lang. Maganda kaya yung dayang-dayang na yun, ano? Naalala ko Ilocano, pa di yun ba? eh. Ilocano. Dayang-dayang. Balay mo, may akit dito si Apo Renel, ay sasayaw ng dayang-dayang yun. Okay. Yes, Yung iba dyan, nakano lang sila, naka-BG, mga ganyan. Pero nakikinig lang Kaya yan. nga eh. Si Ken TV, ayan. Dikit mo na rin si Ken, nakita ko nga yung bakas Do mo you doon. want to say lie down over Sige. there? Thank you, Ken. Ken, hindi pa siya monetize eh. Yan, sige, try ko Si Civil pala. Play ko pala si Civil. Mabuka. Si Civil. Bakit Na-monetize na ba Papa si daw? Civil? Hindi pa, no? Bakit Papa daw? Bakit pa? Ano Ay, ma'am, yung bakit? Trivia na yan. Kinanta ko yung pusong bato mo kanina, hindi mo narinig. Kahit hindi ako, mataas yung boses noon, kinaya ko. Feliz Navidad. Feliz Navidad Wala, daw. wala man medley ang ano, sex bomb. Ikaw bahala kung anong gusto mong kantahin. Basta yung daw request nila, bakit Papa, tsaka daw Feliz Navidad. Oo, Yan. sa'yo na sila mag-request. Oo, Kasi mga sa to, akin po, ayaw lang lumabas dito yung mga kinanta ko. Christmas. Buti nga si Ma'am Jennifer, kahit kinanta niya. Ako nga, kapag lumabas na ganyan, hindi ko alam. Hindi ko kakantahin. Naririnig ko lang yan eh. Tapos Ayan, sinubukan ko lang ngayon. Sino ba may request ng Brave Young Lion? Ayan. Nag-live siya. Sige na, mute na kami. Ayan. Si the wannabe vlogger, hindi pa tulog ito? Akala ko tulog na Hello yan. po, ma'am. The vlogger wannabe. Ano yan, resident Ayan, singer nag-live ko. shoutout ko sa iyo. Ayan, dikit na ako sa kanya kay... Mami the vlogger, ikaw nang bahala. Balikan mo na lang sila. Okay, ito na. Ay, kakanta na po lumaban si si Papa. Matapang. Aw. Yun. Laban. O, bawi. Laban. O, bawi. Papa, di ba? Loves na loves kita. Sayang, sige, baka magsisi ka. Macho, guwapo, marami dyan iba. Mapera, galante, may expedition pa. Si Bossy, feel ko, may gusto siya sa akin. Si Anjo, Iliana, mukhang may pag-ibig. Si Joey, nag-offer ng house and lot sa akin. Ngunit sa puso ko, ikaw pa rin. Bakit ka ba, binawi mo pa ang pag-ibig mo sa akin? Ayaw na ba sa aking beauty? Kaya ngayon na-pistol niya. Ow! Dati-dati, ang sweet-sweet natin. Oras-oras ikay nasakin. Bakit nga ba tinaasa-asa? Kaya ngayon naloloka. Oh, Papa, sige, andyan naman si Jimmy. Malamig, sweetie, ka-text ko sa gabi. Sa gimmick, si Kiko, nag-aaya parati. Sa club, sagot lahat.
Alan Kay. Kung ayaw na sa akin, laban o bawi, bakit ko pipilitin? Kay Ramin, Papa, naman maghuhumaling, bakit hanggang ngayon ikaw pa rin? Bakit Papa, tinawi mo pa ang pag-ibig mo sa akin? Ayaw na ba sa aking beauty? Kaya ngayon ang pisawin. Ow! Dati-dati, ang sweet-sweet natin. Oras-oras ika'y nasakit. Bakit nga ba pinaasa-asa? Kaya ngayon naloloka. Ow! Laban-laban, o bawi-bawi. Laban-laban, o bawi-bawi. Si Bossing, Hilco, may gusto siya sa akin. Si Angel, Eliana, mukhang may pagtingin. Si Joey, nag-offer ng house and lot sa akin. Ngunit sa puso ko, ikaw pa rin. Bakit pa ba? Binawi mo pa ang pag-ibig mo sa akin. Ayaw na ba sa aking beauty? Kaya ngayon ang pisawin. Dati-dati, ang sweet-sweet natin. Oras-oras ika'y nasakit. Bakit nga ba pinaasa-asa? Kaya ngayon naloloka. Nag-aw ka. Nandiyan pa ba? Tanungin natin kung nandiyan si Brave. Diyan ka pa ba, Ma'am Brave Young Leon? Yes, sige, nandiyan pa. O, tignan mo, hindi niya yata narinig yung request niya. Kaya nga. O, di ba? Ayan. Hindi, baka nandiyan lang, naka-video siguro yan. Nature, mega love shoutout Nature. Guys, huwag niyo pong kakalimutan, pakidikitan po si Michelle, nakapin po yung Ken TV, ayan. kahit isang Sige, mega love shoutout, ayan. Kay Ma'am the Vlogger, Manabi, ayan, nakahiga na daw siya. Mega love shoutout. Matutulog ka naman, Ma'am. Hindi daw pinapansin sa kabila. Wag mong sikat pa nga tayo dun. Like, di ba? Huwag kang mag-alala, sisikat Sino tayo. sa? Ayaan nyo na po. Ako may karanasan na ganyan na na Okay, napunta mag-alala ako sa ka. ibang LS na. O, kapag Good sumikat night, ako, Wannabe. iyan ko kayo. Lahat kayo, pwede kayong umakyat. Kapag sumikat ako, guys. Yung kasing halimbawa, di ba, pagpasok mo sa isang LS, di ba, pagpasok ng viewers, di ba, dapat i-shoutout mo siya. Di ba, parang So, meron kasi Pero- ako din karanasan na ganyan na hindi talaga pinapansin. So, umalis na lang ako. Parang, syempre, nakasama ng loob, di ba? Pero depende na lang kung halimbawa sikat na sikat ka, kaso yung views mo halimbawa yung nanonood mo is nasa 1K, mahirap basahin yun isa-isa, madami yun. Pero depende na lang kung matsyempuan mo na, di ba? Pero Oo, kung halimbawa depende. Ang ano shout sila, out. Pero, Ganun na lang. Ganito na lang. Mega pero, love shout out everyone. Di ko na kayo banggitin Oo. isa-isa. pero kung halimbawa Parang ganun na 12 lang. lang, kaya pag 12 lang, yung parang din sa akin, 9 depende lang kasi. tao. Depende rin sa viewers kasi. Lahat ng tao. Kasi hindi mo yung mabasa isa-isa. Pero ako hindi ako napunta sa mga sa LS na maraming viewers na Tao. ang bilis ng ang bilis ng scroll niya pataas. Mag-ano lang ako doon, mag-thumbsuck ako. Pag yung kakilala ko mag-thumbsuck lang ako at saka mag-shoutout sa kanila. Tapos 7 to 10 lang yung tao, di ba? Tignan mo, 7 to 10 lang yung tao Oo. daw. Ako wala nga akong jacket dun eh. Umalis na ako, pero inansub ko na yun. Hindi naman kailangan. Kahit na sikat-sikat na ka, siyempre, depende. Alam mo, sa totoo lang ito, ano ko lang sa inyo, share ko lang. Yes. Meron din ako kakilalang mga sikat na no. vlogger na meron pa nga Nighttime. 200,000, 300,000. Pinapansin Oo. ako. Yes. Yung message ko pa nga sila eh. Pero okay lang. Mm-mm. Diba? Boss, yan. Ganun yun. Okay, maglala. Pag sumikat tayo ng 100,000 subscriber tayo, akit kayo lahat. kaya Pag-pray nyo. Oo. tsaka ako pag hindi talaga ako pinansin, maalis na ako. Hindi ko na lang pinapansin. Alis na agad ako kasi dedma ko Ako- naman sa kanila. So
Bakit Ako pa, di thumbs ba? up Bakit ka lang. pa Sasabihin ko, mag-stay? dadaan na lang ako. Dadaan lang ako. Bahala na. Pero pag halimbawa, Ayan. konti lang yung tao, nasa 20, kaya pang i-shoutout yun, isa-isa, di ba? Oo, kaya pa. Mm. Pero Kaya kung pa. Kaya pa yun. 1,000, hindi na kaya. Yan. Alam Let me naman ng see. mga Kasi, viewers yun. Early na morning. Sleep na. kasi yung isang friend ko na umaabot siya ng viewers ng mga 30 pataas. Yum, Sa yum. shoutout ko naman ako. Yung Galing ko sa lahat daddy ng mo. napasok sa kanya na sa shoutout naman niya. Kain So, ka ng yan pa kain. kayang 7 to 10, di ba? Tama, tama. 7 to 7 to 10, 10 maliit lang yun. Akala ko, Maliit lang. mga 30, 40, gano'n, no? Oo, Oo. tama. Mm-mm. Oo, kung 50 pataas, okay lang. Walang problema yun kasi nakikita mo naman na maraming Oo. tao. Okay lang Marami. yun. Mm. Oo. Oo. Maswerte ka na lang Si kung Sam, na-check di 1 ka ba nag-LS? Si Sam. hindi ka ba nag-LS? Hindi pa nag-LS yan. 1 month na nga hindi nag-update eh. Si The Vlogger 1 na din. Hindi, kahit sa peras mo Oh, ewan. busy na ang mga tao ngayon. Kumbaga, bumabalik na sila sa trabaho. Hindi tulad noon, Oo. lockdown. Kasi lang ano Wala na busy. ngayon eh. Ako lang Nagtatambay di busy sila. pag Ngayon, gabi. hindi na eh. Open na kasi ngayon. Balik Ay, na sa mga ito work. pala sasabihin ko sa inyo kasi taga Pilipinas ako. Nasa Pilipinas kasi ako. Sabi ni President, Mm-mm. ang President natin, nasa atin daw Mhm. kung gusto nyo mag-face mask o hindi. Sa outside nasa atin na daw kung gusto Oo. nyo mag-face mask o wala. Pero siyempre mas Mm-mm. masigurado, safe, mag-face mask ka na lang. Magmas. Wala naman mawawala, di ba? Yun ang Oo. ano niya. Kasi Yun yung dito nga sa amin, dito sa Qatar, pwede ka nang walang mask. Pero ako, pag nalawis kami, nagmamask pa rin ako for the safety, di ba? Kasi ikaw naman. meron pa rin talagang nagkakaroon eh. Oo. Kaya ano, Dito nagmamas, pag sakit ka, alam mong inuubo ka, sinisipot ka, wag kang lalabas. Ganun. oo. Mm. Sierra, quiet. Ay, saan ka po pala ngayon, Ma'am Jennifer? Sa Vlogger Australia. Namatay Namatay na yung ano namin, namatay yung queen namin. Ay, Oo, oo. Si Namatay na yung Queen, ano. Queen Elizabeth. Queen Oo. Elizabeth. Oh. So, automatic na ang anak niya ang Papalit. papalit. Si Prince Charles. So, ang pera namin, hindi na si Queen Elizabeth na yun. Si ano na, si Prince Charles na. Mm. Talaga? Oo, Paano yung papalitan. pera ni Kung halimbawa, Elizabeth, ha? wala na? Yung pong pera ni Elizabeth, wala na yun? Wala na yun. Ano siya, di ba yung sa coins, sa mga coins namin simula 5 cents hanggang $5, ano siya, si Queen Elizabeth yun, di ba? Papalitan na siya si Prince Charles kasi wala na siya eh. Yun ang rules nila. Pag may namatay, may papalit, yun ang kapalit. Di ba siya kung sa mga movie, kung sino yung dapat yung asawa, king din. Tapos yung babae, queen. Hindi ganun. Sa kanila, hindi ganun. Kung sino ang panganay, yun ang magiging queen or magiging king. Dapat, si Princess Diana, kung hindi siya namatay, automatic yun siya magiging queen kasi ano talaga yun siya, princess talaga yun siya, may royal blood. Pero yung sa bagong asawa ni Prince Charles, hindi yun magiging queen kasi wala yung royal blood. Hindi siya katulad ni Princess Diana nga princess talaga yun siya ng Wales. Kaya kung buhay yun siya, kung naging king si Prince Charles, siya magiging automatic na queen. Kasi may royal blood talaga yun siya. Enough. Ganun pala yun. Enough chocolate, Sierra? Ganun pala dyan. Ganon yun, Hindi pala isinasama yung, di ba, yung sa atin, kahit patay na yung naging president, nilalagay pa rin sa pera, di ba? Halimbawa sa atin naman kapag namatay yung president natin, ang papalit nun, yung vice president ang papalit. Vice Oo, President. Vice President. Vice president, kung sino yung pinakamataas dun sa senador, siya magiging, diba, ganun. Nangyari na yun, di ba? Kailan ba nangyari dati? Alam ko, nangyari na sa Pilipinas yun eh. Sino kasi nangyari yan? Nahina yata ako sa history, nakalimutan. Sa mga lugar na ganun, presidente kayo, di ba? Kami queen, kami. Queen yung sa amin. Oo. Oo.
Ma'am King Jennifer, and wag kang queen. mag-alala, Pilipino ka pa rin. Oh, oo, Filipino. Oo, pero nandiyan ka lang sa Australia. Okay, yun ba lang yung ano Pero diyan ano, hindi ako sa'min? Filipino citizen. Hindi ka. Hindi ka Hindi ako Filipino Filipino citizen. So Ah, okey. bawal ako magboto o kung halimbawa bigyan ako ng chance nga mag-vote, gusto ko pa rin si Boto. Bongbong Marcos at si Sara, Pero kaso kasi Australian citizen ako, so hindi ako pwede mag-vote. Okay. Bawal kami. Bawal Hindi kami. Grabe, pwede. Pilipino ka pero bawal bumoto sa mga Pilipinas. Grabe. Pero Bawal Pilipino. kasi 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 citizen na kasi siya dyan. Kaya, citizen ako. So Ah, hindi kaya hindi ako pwede. bawal yung rules na yun. May rules Ay. yun sila, bawal. So Ikaw, baka halimbawa pupunta ako sa ibang lugar. Halimbawa, parts kami ng British country, pag pumunta ako doon, 'di ba yung iba may mga visa pag pupunta doon. Sa akin hindi. Ipakita mo lang passport mo, hindi mo kailangan ng visa. Kasi Australian citizen. Makikita man nila yung passport mo nga Australian ka. Ganon. Pwede Hindi ako ka daw pumunta ng nag-dual Amerika, citizen, Canada. Ma'am Jennifer? Ay, Sabi ni hindi. Brave Kasi yung may vlog. bayad yun eh. May bayad yun. Tapos may mga requirements. Mahal. Mahal siya. So, pwede pala mag-dual, citizen. Pwede ka Mahal ang mag-dual, bayad. pero yung pag-dual na yun, hindi basta-basta nga. Pupunta ako sa Filipino Embassy kasi gusto kong magpa-dual, hindi. May mga requirements yun silang hinihingi sa'yo bago ka mag-apply. So, babayad ka rin. Magbabayad ka. Parang yung panibagong nag-apply ka ng passport. Ganon. Pero pwede kang pumunta sa Pilipinas, Ma'am Jennifer. Oo. Pwede ako pumunta. Pero magbabayad din ako ng tax. Kasi hindi na ako nakatira dyan. Magbabayad ako ng tax. Magbi-visit ka lang eh. Wala namang problema, di ba? Kahit na mag-visit ka, kasi di ba siyempre, foreigner. So, hindi ka pure Foreigner, Filipino. Pilipino ka nga, di ba? Pilipino ka. Pero makikita nga nila sa passport ko, hindi ako, Okay. hindi ko magagamit yung Philippine passport. Although yung passport ko, na yun, 10 years na siya. Ciara! Ayan, kakanta Although na yung sa passport, host. si Ciara, kasi ito siya sinira niya isang sinipindot. microphone. Nagpipindot-pindot yan. Yan siya ay marunong alam mo ba yan siya hindi marunong magbasa pa kasi bata pa, no? Pero alam niya yung YouTube, i-transfer sa Foxtails, transfer Grabe, sa ang galing. Netflix. Talaga? Kasi yung TV namin, smart TV ata to siya, kaya meron siyang YouTube. Kaya malilipat-lipat siya sa mga istasyon, sa mga istasyon. May tinatanong si Ma'am the Vlogger 1. Paano daw mag-Indian work visa? Australia, Canada, paano ba Yan. makarating? Sa Australia. Ang alam ko, ako bawal kasi ako magsabi sa mga ibang Pilipino ganito kasi 'di ba baka wrong information. Kasi bawat tao may iba't ibang visa, pero ang alam ko dito maraming pumupunta mga student visa, mga international student ang pumupunta dito. Tapos tourist. According naman sa work visa, ang alam ko diyan mga skilled ang nag-a-apply katulad ng mga nurse, caregiver, engineers. Kahit anong engineers. Basta engineers, mechanical engineers ka, electrical engineers ka, basta engineers. Tapos doctor tapos yung chef. Demand yung chef sa skilled. Tapos yung yun nga yung mga caregiver yan sila. Construction worker, sigurado yan, demand. Mga skilled workers, demand yan sila. Mga skilled dito sa Australia, kung truck driver. Akala mo yung truck driver sa Pilipinas, mura ang mga sahod nila, di ba? Pero pagdating yan sa mga ibang bansa, malaki ang sahod nila. Malaki ang sahod. Malaki ang sahod nila pag Amerika, Europe, Australia, Canada. Malaki yan ang mga sahod nila kasi ang pag-truck pa, may mga insurance pa yan sila. May mga insurance pa yan sila. Secured yan sila.
Kaya sa Pilipinas, pag truck driver ko, lit-lit lang sa truck driver ko lang. Hindi. Pag di dumating ka sa ibang bansa, malaki yan. Dito, ang Malaki ang sahod. truck driver, nasa 600 to 700. Tapos, yun Hindi ang ka, alam hindi ko, ang sahuran sa ibang bansa per oras. Ang liit lang, no? Dito kasi sa mga ganitong bansa, Kaya, yung mga local nila hindi masyadong nagtatrabaho. okay. Sige naman. Oo, yung mga local nila hindi masyadong nagtatrabaho, so nag-hire sila ng basta ang sabi ko sa inyo, skilled ka. Pero pagdating dito, for example, kung nurse ka sa Pilipinas, hindi ka magiging nurse dito. Ang alam ko, nag-aaral sila. Yun nga yung mga student visa, nag-aaral yan sila dito. Oh, here si Daddy. Hey, Dad. Oh, she 800. look at Oh, the clock. yata. What time the clock? Ayos lang, Lord. Oh, more chocolates. Sabi ni Kapong Panskatan. O, sige, pakantayin mo natin si Ma'am Michelle. Kakanta ulit, Ma'am Jennifer. Okay? Oh, kanta ka ulit. Amo din naman ulit. Ano? Oh, tapos sandali, hindi pa tapos. Oh, ipaliwanag ko. Yung keys? Pag ano na ako, host, kasi kakain kami. Mag-dinner kami. Nakakain ka. O, sige, sige. downstairs. I forgot. Mamaya ka pa ba Kakain or ka. mag-end ka na din? O, siguro hanggang ano Mag-i-end lang ka na? ako. O, mga 4:15, mga ganyan. 4:15, okay na ako sa 4:15. 4:15. O, Ano na meron kasi pa dito, 2 o'clock in the Hindi, yan po, morning. sa oras niya sa StreamYard. Naka 3.53 na tayo, di ba? 3:58 na. 3 So, hours ano 58 yan? minutes. 3 hours 7:53. and... Ano ang sabi dyan? 3 hours and 3 hours and 58 minutes. O, sa akin, 53. 3:53, mga ano pa, mga 15 minutes to 20 minutes pa sa akin. Oh. Siguro next time na lang uli. Host. Bukas. Pwede ba naman bukas? May Sige. Dikit-dikit ko yung mata. Ano Kasi oras ka ba binabasa na? ko yung ano yung nasa Mag-start? ano. 8:30. Minsan 8:30 or 8, mga ganyan. Okay. Kasi may inakyatan din kasi ako ng 8 p.m. Pinas time. So, Okay lang. siguro No hindi problem. naman Pag may mag time ano ka yun. na lang. Oo, pag may time ka lang, walang problema eh. Hindi Sige, kita sige. pinupush. Kapag may time ka lang, okay? Kapang Panskat, Sige, host. Thank you so much. Kasi Thank you so much, Scotland. Alam niya si everyone. Scotland, di ba? Kasi di ba ano siya Ay, sa matagal mo Europe. si Bye. Scotland sa akin. Okay, Baba Michelle, na ako, salamat. host. Bye-bye. Salamat sa Thank you so pagkanta mo. much. Bye, Ma'am See you next Jennifer. Oh, Yan, tinawag ingat ka kayo na? lagi. Oh, sige. Oo, Ganun kakain na daw talaga. sila. Sige. Kain na Oo. kayo, ah. Bye, everyone. Thank you so much. Bye. Maaga pa pala sa kanila, oh. Opo, sana yan sa UAE. Ano pala, mga UAE. bandang Shh, quiet, mommy. 6, alas 6, mga ganyan. Go say hi to daddy na. And go some crackers. Grab some crackers to daddy. What are you doing? Okay, saglit lang. Ito yung Live hagdanan. stream. Live stream. Hindi niya alam ano ba Kanina, yung live andyan sila, stream. ano? Saan yung Sabi, hagdanan kanina? Andyan si... Oo, nandyan pa yan. Siguro baka naka-BG lang yan, nakikinig lang yan. Ayan. dinner pa lang sa kanila 7 p.m. 7 p.m. to doon sa kanila. Gusto ka pa kumakyat, Mami the Vlogger? Akyat ka pa ulit. Ayan. Akala ko nga natulog na to eh. Tulog daw siya eh. Daddy. Hindi, Yes. bad trip nga daw, Ma'am Jennifer. Sa kabila. Kasi Kasi? nga, pumunta sa kabila. Tapos hindi pinansin. Kaya sabi ko sa kanya, huwag kang mag-alala, sisikat tayo. Yes, mommy. Pag umabot tayo ng Masisikat. 100. Pag sumikat. nakahilata na. Okay, nakahilata na Si daw siya. Edward. No problem. Kasi almost 10K ka na. Masisikat na yan. Ay, wala pa. Pag sumikat tayo, huwag kayong mag-alala. Akit kayong lahat. Mamaloob ko kanina, assist Jennifer. Masakit daw yung loob niya. Kaya, yun. Oh, Okay lang yan, Mami. yun. Ako nga, pag ako hindi pinansin, hayaan mo na. Ano lang yun, sabihin mo, daan lang ako ha. Oh, daan ka na lang. Daan Okay ka na lang lang. yun. Huwag ka mag-alala. Alam na nila. Huwag ka mag-alala. Pero bakit naman hindi ka pansinin kung 7 to 10 lang naman ang tao? Akala ko yung mga 20, 30, 40, mga ganun. Oo. Mga ganun. Pero- Tapos sasabihin mo, may galab shoutout na lang everyone. Hindi na kayo isa-isahin. Oh. Sabi ni Brave Young Leon. Shout out kita si Sumana with high energy. Sabi niya. Shout out. Oo, ayan, sinatout ka na daw niyan. Sa pati si Sibyl BG. Ako si Sibyl, Nature. Kasi, The Vlogger Wannabe, ayan.
Akati Kasi, mo pala, dedma ka. Ganon. Baka alam ko anak na yun. kami. Alam ko na yun. Alam ko na yun. Sinabi niya sa akin pero hindi ko na kailangan banggitin baka may Oo. Hayaan mo na. okay Hayaan mo lang na. yan. Okay lang. Ang daming tao, milyon-milyon na nag-ano sa ano, Ako, tawag gusto nito, gusto nagla-live. ko isa-hisayin talaga. Kaya sa LS ko, puro shoutout sabi ni Brave Young. Ito naman si Brave Young Leon, nag-LS siya madaling araw, mga bandang 2:00 ng madaling Oo nga, araw. hindi siya mapuntahan. Madaling araw, Ako, tulog na kami. pinupuntahan ko naman siya. Tamsak, minsan tambay ako mga 10 minutes. Tapos, tulog na. Okay lang Kasi yan. ano, oh yes, mommy, this a puppy. Oh, where's Mr. Bear? Where's Mr. Bear? Huh? Yan yung Can you tell daddy to fix this stereo nga, Ciara? Doon doon. Makulit talaga to si Ciara, papansin talaga siya. Nandiyan na pa si Mr. mo, Ma'am Jennifer. Oh, Narinig dumating ko kanina siya. boss niya, yung English speaking, siya, ganyan siya. Oo, ano yun siya? Alam ba niya? Australian. Alam ba niya na nag-YouTube ka? Alam niya nag-YouTube ka? Oo. Oo, Alam siya niya. nga yung mahilig yung mag-check kung ilan na yung hours ko, na check niya. Talaga? Tapos Oo. yung play, kasi di ba sila dito magaling sa computer. Opo. Yung playlist, siya rin ang gumagawa. Kako, ilagay mo nga. Sabi niya, sa sunod, pag day off ko, ilagay natin. Siya ang naglagay ng playlist sa ano ko. Di ba noon wala akong playlist? Di ko alam kung paano nga. Ayun, okay na. Tapos yun siya ang naglagay. Wow. Sabi Ayan, naman marami. sinabi mo, Brave Young Leon, ako, lahat na shoutout ko. Lahat shoutout ko, stalker ko na pala. Shoutout ko pa din, sabi niya. Stalker, sina-shoutout. Nagbago ako ng monetize Grave. Feeling ang saya-saya makita ang mga viewers na nagtatype. Tama naman. Masaya ka kapag may mga nagtatype dyan, siyempre. Sobrang saya mo din. Oo. Kasi, Ako nga, pag may ayaw mo yung sampu may pinupuntahan ka. Siyempre, di ba, may views din yun. Siyara, enough na mag-eating. Pero alam nyo, sa totoo lang, kapag halimbawa may mga ganito, yung halimbawa paangat program, alam mo, may mga pumapasok na bago. Hindi ko kilala pero may pumapasok. Siguro kapag nakikita nila na may paangat program, pupunta sila. Kaya masaya na ako, may mga pumupunta. Pag 10, Ako, okay na ako dyan. Masaya na nga ako kahit tamsak lang, okay na ako. Sabi ng isa, wala na akong maibigay sa iyo man. Ay, okay lang, magtamsak na lang, okay na lang. Si Sibyl kasi, ano pa siya, hindi pa siya monetize. Kailangan pa niya ng watch hour. Sibyl BG. Kaya nga sabi ko, tutulungan ko tong Sibyl BG kasi pag may time na ako, hapon, Ma'am Jennifer. Bakit? Play ako. Akala ko na monetize na siya kasi Hindi di ba pa. meron na siyang Hindi pa siya monetize. Tingnan ko nga yung niya, yung watch hour niya dito dati, sinend niya sa akin eh. Marunong mag-Tagalog yan. Magkano? Tina-translate niya Marunong siya, magaling nga siya mag-Tagalog si Sibyl. Believe ako dyan kay Sibyl BG. Ang galing. Ang galing niya. Nag-practice ko to si Sibyl no? At saka siya, gumagala na siya ngayon. Pero gumagala siya sa ibang LS. Yun ang kagandahan. Pag nag-premiere, ang daming tao. Grabe, ang daming tao. Si Brave lang nga yun. Paano nag-i-LS ka madaling araw? So wala na. Tulog na. Hindi ko sama. Si Miss Wolf nga sabi niya, Jenny, akyat ka sa bahay ko ngayon. Nasaan ka? Si asawa ni Wolverine. Wolverine na. Tignan ko nga yung WH. Ano yung WH? Siyara, enough na yung chocolate na yan, Day. Doon ka sa kabila dumaan. Move in a little bit. In the other side, I give you here. Move. Dito ka. Siyara, ha? Natin. Okay lang kasi, okay lang Good yan job. kasi aswang ako, sabi niya. Here. Haham. Yeah, Diba? Ano yata? 2,000... Out. 2,495. Tama? Oh, malapit na yun? Dali. 2,000. Type ko nga dito para alam ni Sibyl. 2,295. Watch. Pinuntahan ko siya kanina eh. Sabi ko mataas na yung bahay niya at akala ko monetize na. Ipa. Hindi pa pala.
Yan. Si ano naman, si Milyonaryong Jamot, Hindi malapit rin. na daw siya. Pero nakikita ko siya sa Facebook. Nagko-comment sa Facebook, sa Oo. Facebook page ko. Nakikita niyo, Ma'am Jennifer, di ba? Nandun ka rin. Oo. Di Nandun ba? siya. Nagko-comment siya, di ba? Nandun siya. Mm. Minsan pag nag-live ako, nandun siya eh. Eh, sabi niya, oo, Fix na yan, mami. pinaka-kapogi mo, the vlogger one with Jonathan, pero mandami ka din pogi, sabi naman ni Freebiang niyan. Salamat guys ha, sa mga nandyan po, 12 million. Ayan guys, malapit Wala, na tayo. 13 ka kaya. 13 ka. 13 ba? Sa akin, Doon ka. 12. 13 eh. Mag-LS ka na kasi about sa mga feelings. Sikat. Huwag ka magalala. Sige, gagawin natin yan, mami. Gusto mo, bukas na. Gawin ko na eh. Huwag ka mag-feeling sikat. Gawin ko pa. Ano ba naman gusto mong title natin? Bukas, gusto mong gawin natin. Abang nag-ano ako, nagdidikit-dikit ako. Angat program tayo. Parang... dapat ganun na lang. Pag sikat ka, dapat pansinin mo naman ako. Huwag mo sabihin huwag kang feeling sikat. Baka mamaya magalit yun. Bigyan mo na lang ako ng title, Mami the Vlogger. Sige, bukas ayan na daw yung ano niya. Guys, tulungan po natin si Bill BG kung meron po kayong mga ano. Ayan, 2,542 daw. Pero i-play ko pa rin ito si Bill. I-play Enough na rin na ako. si Yara. Ano ang magandang title? Kayo nang bahala. I-PM mo na lang sa akin, Mami the Vlogger. Bukas, gawin natin bukas. Gagawa ko ng thumbnail. Ayan, Apong Wantamad, yung ano niya ni Sibyl BG, 2,542. Kung gusto nyong i-play guys si Sibyl BG, ayan, sana makamonetize na si Sibyl kasi matagal na rin tong hindi nakakaalo to eh. Si Sibyl, feeling sikat. Huwan Tamad. Si Huwan Tamad, si Bill BJ. Yan, Bakit maraming mga ano si Hana? Oo. Pag na-monetize na si Bill BG, siguro ibang. Ikaw naman siguro, Ma'am, ang tawag ito, Ma'am Jennifer. Malay mo, maka 1,000. Sige. Mabilis lang yun. Ano natin si Sibyl. Ako na bahala sa'yo pagka si natapos. Sibyl. I-play ko rin si Sibyl. Nagpe-play din si Apong One. Sabi ko, kahit pa paano makatulong kahit 5 hours lang o 6 hours dito sa laptop. Diba? Kahit pa paano. Madaming... Kasi mag-ano naman tayo sa Facebook eh. Message kita. Oo, sige. Tapos i-forward ko kay Sibyl, no? Sige. Tapos Sibyl, nagpe-play din si Sibyl. Nagpe-play din po siya kasi pino-forward niya sa akin, sabi niya sa akin. Sa Tagalog Edward, i-play kita. Sabi niya, pas pinisend niya sa akin lahat. Yung mga resibo niya na-read lahat. Hindi mapupuno. Ano hindi mapupuno? Sabi niya? Hindi Pupuno. Like po Hindi nga, mapupuno. shoutout kanina LS kaso ayaw ko nasira. May-ari ng channel. Hindi din mapupuno. Ayaw mo, Ano ibig Mami the sabihin Vlogger. ng DJ? Hindi mapupuno. Sabihin. Sige bukas gawin nating topic yan, no? Mga alas 8 siguro. 8:30. Si Juan, sabi ni Juan, naka-play daw si Civil sa kanya. Oo. So, kaya pala nakaabot siya ng 2 ano. Kasi mas malakas ang ano doon, malakas ang WH Signal. sa US. US. Malakas yung doon, WH. Doble siya. Jennifer. Tapos ikaw naman yan, susunod yan. Pag halimbawa na monetize daw si sabi niya, tapos ikaw naman, sabi naman ni Juan. Oo, Jennifer, tapusin natin si Yes, mami. Yes. It's your fate. Magla-live ka. Mag-live ka, no? Thank you, Juan. Juan Tamad. Yes, mami. You sit down. Tapos Ma'am Jennifer naman, pag na-monetize na si Sibyl, si Ma'am Jennifer. I-play ka ba nila, Nila Wolverine? Apong Wolverine? Di pa, no? Ma'am Jennifer. I-play ka ba? Ni Apong Wolverine. I-play ka ba? Sa Canada? Hindi pa. Hindi pa. Mag-live ka si Mr. Wolf, busy siya sa trabaho. Kasi 'di ba bumili sila ng bagong bahay ngayon sa Canada. Nakita ko Kaya nga. busy siya. Sige, Ken. Salamat Thank you. Salamat. Siya yung busy, tapos ang nag-aano lang si Ay, Mrs. nga pala. Wolf. Si Ken pa, hindi pa pala monetize si Ken. Ken, pila na yung WH mo, Ken? Kapangpangan pala to, si Ken. Where's the other one?
Grab the Kapampangan other din yan. shoes. Yan, yun ba yung You ano mo, can, Ken TV? Ito, si Kapampangan din to, si Ken TV. Ilan na ba kayong W's pumunta mo, ka nga Ken? doon kay daddy mo, kulit ka talaga. Kasi Doon ka. minsan hindi ko ginagamit tong laptop mga hapon. Kaya nagpi-play din ako dito. Sayang din. Kahit makatulong ng mga 5 hours, okay na ako doon. Diba? Oo. Diba? Ako Ayun. kasi hindi nagmamadali dahil ang gusto kong mangyari pagka nag 1K ako, doon din na malapit nang matapos yung watch. Ang haba pa kaya. Ang haba. 1K na yan. Yung pala kapag hindi ka magba-vlog or ano ba tawag dito? Hindi ka daw Ha? kilala. Hindi na ako kilala ni host. Hindi mo daw kilala si Juan Tamad. Hindi mo kilala. Ma'am Jennifer. Kilala, di ba nakaano kita, nakadikit kita, dikit ako sa iyo eh. Hindi mo Matagal kilala na. yan. Si ano yan? Si Juan, lagi ko siya nakikita eh. Siya pong Edson yan. Si Edson. Yun nga. O si Edson Na yan. di sabi ko nga dikitan kita, sabi mo, Wag wag mo na. na akong dikitan kasi hindi ka wala kang channel. Yes, Oh. support para sa lahat ng mga sabi ni Brave yan. Totoo naman, Brave. Kilala Huwag ko ka si mag-alala, Apo ma'am. Edson. Doon Oh. kami niya nagkakilala sa kay RMR. Ay, Oh. oo. Dati, Sabihin mo, hindi nandun kita kilala. tayo. Oo, tama. Nandun tayo dati, di ba? O, Kilala ko siya. Ikaw naman, nakilala Doon pa kita. tayo ni come here siya. Nakilala kita kayo ni Come here. RMR. Si RMR dati. Kay RMR. Kasi si Si RMR laging nagla-live noon. Oh, si RMR dati, yung asawa niya, buntis pa noon, kaya nakakapag-live. Oo, kaya. Hindi Di ba pinapagalitan siya kasi, ano ba to? Kasi nga, Isiara, stand up na. Yun. Stand up. Kaya, yun. Pinapagalitan siya dahil nga maingay siya, di ba kumakanta siya? Madaling araw na eh. Kaya kumakanta siya. Madaling araw na, hindi ka natutulog. Nag-wifi. Tapos nandoon pa nun si si Proud Pinoy, di ba? Oh, gustong-gusto kasi Ngayon, ni, hindi na. gustong-gusto kasi ni RMR dati, nakausap ko dati yan. Sabi niya, gusto niya daw niya ma-monetize. Tsaka daw, na-influence siya daw minsan sa akin, kasi nga na-influence. Ikaw, puti ka pa. Sabi niya, monetize ka na. Nagsasahod ka na, ganyan, sabi niya sa akin. Huwag ka magdala. Darating ka din sa ganyan, sabi ko. Oo, huwag mong madali. Paghayaan mo lang. Magkukulab, walang problema. Magipag-collab ka, kalapit mo lang. Kaso, yung pagkain sa'yo na, sabi ko. Kikain ako sa inyo, parang, huwag ka mag-alala. Ipapromote kita. Walang problema. Yung mukbang, maraming nanonood ng mukbang na yun. Yes, ma'am. Oh, di, in-edit lang yun, Ma'am Jennifer. Kunwari, ubos yung isang pituka ng isang track. Hindi totoo yun. Oo. In-edit lang yun. Ganon? Wag kang maniwala doon. Akala ko maubos yun. Hindi nila inuubos yun, ini-edit yun. Magaling sila mag-edit. Kinakat-kat. Magaling sila mag-edit, no? Oo, kinakat. Nakakapagod yung mag-edit-edit. Ay, sobra. Makita mo sa akin, walang edit-edit. Oo nga, wala akong oras. Pero wala may akong trabaho. si Proud Pinoy nasa Pilipinas na ata, sabi ni Juan Tamad. Hindi yan, hindi ko lang alam. alam. Wala siyang Di ba yung Apong Edson, yung niya, yung tawag nito, yung bago niyang channel, Simply Me, ang pangalan. Hindi ko lang alam. Simply Me, yung pangalan. Hindi na siya Proud Pinoy, biglang nawala. Yun, ewan ko kung bakit. Kasi dumadalaw siya sa akin, gamit niya Simply Me. Bago na ba yung niya ngayon? Yung pangalan niya? Simply Me. Me. Laki din ang bahay ni Simply Me, di ba? Ay, ni Proud Pinoy, di ba? Proud Pinoy, di ba? Mabilis na siya. Say, crackers for daddy. Ayun, malapit na rin tayo mag-end, Ma'am Jennifer, para makapagpahinga ka na din. Kapag kakantahin mo ako ng isa pa. Sige. Sige, kung malapit ka na mag-end. Kasi nandiyan si Apo Edson. Baby frozen tears, it was hard through the years. I'll never give up, never one of my dreams. And deep inside,
Is my love still alive? And God only knows that I can't let you go. When I'm in love, we'll be for better. I give you my heart forever and ever. No arms can never hold you more than I do. No man can never love you, no, it's true. No arms can never hold you more than I do. You came to me from heaven, girl, it's true. If I ever lose your love, if I ever lose your heart, oh baby, I'm dying for your love. Flowers. Baby, now I'm alone and I try to be strong, but my baby, I cry silent tears without pride. And I can't hold on to the feeling that's gone, and there's nothing to lose, 'cause I'm playing the fool. When I'm in love, it'll be for better. I give you my heart forever and ever. No arms can ever hold you more than I do. No man can never love you, baby, it's true. No arms can ever hold you more than I do. You came to me from heaven, girl, it's true. If I ever lose your love, if I ever lose your heart, oh baby, I'm dying for your love. If I ever lose your smile, if I ever lose your heart, everybody needs someone to love, and I say, no arms can ever hold you more than I do. No man can never love you, girl, it's true. No arms can ever hold you more than I do. You came to me from heaven, yes, it's true. Yun. Done. Ayun sabi ni ano, nandiyan si Abong Juan sabi mo kasi 'di ba? Kaya sabi niya, Oo. "Yata kasi wala na si Barbara," sabi niya. Si Barbara. Bakit? Oo, yun ewan ko nasa Pilipinas kasi si Barbara kaya ngayon nakakapag-ano siya. Yata kasi wala na si Barbara. Oo. Kaya yun, ayun maraming salamat po Ma'am Jennifer Shida umakyat ka ulit. Sana hindi lang ito yung pagkakataon Oo. na aakyat ka ulit. Siguro sa O sunod bukas ulit na Monday. Monday ka lang available? O sige. Kasi yung sa iba, meron kasi din ako sa kabila, ni-request nila Aakyat ka akong din? mag-ano doon sa oh. Sige. Nung Friday, Ah, nandoon ako kay Mr. Jerry kasi nga birthday daw niya. Umakyat din ako hmm. doon. Kaya Kaya yun. kumanta ka doon? Kahit minsan hindi ako Okay. kumakanta, taga-shout out lang. Pero ngayon Taga-shout kumakanta ka? out. Ngayon kumanta ako. Hmm. Di mo, Kumakanta ako doon sa kay si Brave Young Leo nandiyan doon pa kay si Ma'am Jenny. Rami. Kay Kuya Salamat Rami, kumakanta ako. Si Brave Young Leon, ayan yung request mo ng kanina. Ayan, lahat ng mga request mo Si natupad. Brave Young Layo, natapos na yung mga request mo. Natapos na kay Kanina pa. kay Michelle. Ayan, Mm. magpapaalam na rin tayo Ma'am Jennifer Shid. Baka bukas Sige. bigay na lang yung title. Gagawa ko ng thumbnail ni Oo. Vlogger Panoorin na lang namin. Habang sige Ma'am Jennifer, mag-ano ka na, outro ka na Ma'am Jennifer. Sige. Bye guys and see you next time. Have a lovely day for those who morning time.
Mega love Oo. shout out to you all. Hindi ko kayo isa-isahin. Si Bill BG, Juan, Apo Edward, Brave Young Lion, Nature. Thank you so much for stay. Kay Kapogi. And Ayan, maraming salamat. salamat And I Ma'am hope to Jennifer, see ha. you again next time. Kumanta ka dito sa live ko after 50 years pala si mga 50 years. years. Oo. Matagal. Joke lang yun. Basta wag kang Parang mag-alala, Ma'am Jennifer, darating ka rin sa gano'n. Okay, 'di ba? Halos yung mga kasabayan mo na-monetize na, 'di ba? Yung iba. Oo. Oo, Ako ganun na lang. matagal, hindi ko siya minamadali. Hindi nga, busy ka at saka Kasi busy ka. Minsan busy ka kaya busy hindi mo na. ako, no. Gusto ko mag-live. Kaso lang pagdating Pwede. ko, dapat kasi babantayan mo siya kasi itong isa kinukulikot niya. Kaya kailangan babantayan mo talaga. Hindi, ang gawin Kaya mo hindi is ako. itaas mo siya. Itaas mo. Halimbawa, may medyo mataas ka. Tapos gawin mo, itutok mo na lang. Gano'n na lang, Ma'am Jennifer. Kahit 1 oras lang. O Itutok at lang. kita mo. Sige, Oo, kahit isang ang oras gagawin mo. lang. Basta may maglagay ka lang ng mga picture. Halimbawa, mga picture na painting na ginawa mo. Pwede. Itutok mo lang do'n. Oo. Okay na yan. Kahit mute mo na lang. Mm. Ano mo na lang, mag-mute ka na lang. Direct ang gamitin mo, Ma'am Jennifer. Wag, para mas malaki yung bigay ni Lolo sa tawag nito, pag direct. Bye all. Oh, Ayun, grabe maraming yung mga salamat. advertise niya binaano sa ano ko. Oo, Yung nakita ko. mga ano niya. Napanood ko din, may mga advertise talaga. Pero okay lang yun. Wala daw ano dun. Well, hindi ka daw Oo, kikita. okay lang. Pero kapag Wala sa halimbawa kanya daw lahat yan. na-monetize ka na, okay na daw. Kikita ka na daw dun. Sabi, may napanood akong ano eh. Okay. Maraming salamat guys. 8 million pa. May maabot pa. Pero mag-end na ako guys ha. Salamat sa mga nandyan. 8 million. Sige. Okay. Thank you. Jennifer, salamat Sino ha. ba to? See Si you. Alon. Oh, See you nandyan si next Alon. time. And thank you so much for having me here. Mhm. And Ang thank you importante, may guys sa nakagraduate mga na. dumikit. Okay na, nakagraduate. Ewan ko ilan yung nakagraduate ngayon. Nakarami din nakagraduate ngayon. Importante na yung natulungan natin. No? O, di ba? Pabalik-balik Salamat, lang sila salamat. dito. Salamat, Ma'am Salamat Jennifer. din. And bye Ingat mo. all. God bless you all. And see Yes. you sa another videos again, another upload, another Tomorrow. live stream. Yes. Salamat, Ma'am Sige, Jennifer. thank you. Bye. Bababa na Ayan. ako ha. Sige po. Sige. Mag-ano lang ako. Bye. Mag-outro lang ako. Ayan. Salamat guys sa Sige, lahat ng sige. mga nandyan. Ma'am Jennifer, salamat Thank po you ulit kay, everyone. ayan. Parang Edward, madilim mo. Oo. Oo. Salamat po. Thanks. Bye. Ano na sa amin, magti 3 o'clock. Sige, Sa see amin, you 1. guys. Okay, Have salamat, a Ma'am Jennifer. wonderful night. Thank you, Edward. Si Dove Thank you rin. wannabe vlogger, nandyan pa ba o tulog na yan? Good Patulog na night. yun. Okay. See ya. Paalam. Ayan. Salamat po sa lahat ng mga nandyan guys. Si Bill BG, thank you. Apong Renel pala. Kanina si Apo Renel. Thank you. Kay The Vlogger Wannabe, salamat. Michelle, salamat po Ma'am Michelle. Ano pa ba? Si Brave Young Leon, shout out din kay Apong Alone. Si Ken TV, salamat Ken TV. EPM, ayan, salamat. Si Bill BG. The Vlogger Wannabe, salamat pag-get. Kapangpangan ng Scotland, salamat sa iyo Kapangpangan ng Scotland. 7 million, salamat po ulit. Ako mag-ialas na tomorrow po guys. See you tomorrow. Depende kung anong i-PPM sa akin ni Mami The Vlogger yung topic. And pag-uusapan natin bukas habang. Ayun, congratulations sa lahat ng mga nakagraduate guys ha. Congratulations sa lahat ng mga. See you next time guys. Paalam po sa inyo lahat guys. And see you tomorrow po. Ano ba yung ano dito? Asan na ba yung ito? Cause I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love.